Ay, di ko tang may kirsuayo. Para mas pakboy. Baka di makabustado boy. Kapalo tingayid ka. Hindi mo na wala si Matayo. Malat pa kaya? Gatol mo na nga yun. Pag ikaw mo yun eh. Kaya ko lalo mo. Oh! Tawad ka mo. Nandun na siya, di ba? Matulog. Mas baka, mas buwa. Kaya ito na siya, pangibutan ka na. Ay, pag-aayag ko na ako maandig ko. Alam mo na nagpalitan ka. Ako pa na yung tuglaw. Ayun mo! Boom! Boom! Uy, yan pa. Matis, ligaw. Buwas na. Tulog. Uy, bawal mo daw kayo tulog. Okay na, sarap ka na. Matatigay. Tagay na ako tayo kapatid mga binisik. Yung mga rin. Pinagiro, ano, mga kailan eh, tadi. Pero mga paslik. At durumog na. Bumbi ako niya. Yun, ang ano ko. Buhay ko. Mamukli ako pasilo. Dahil. Ako din sila daw. Si Jade. Hindi ko sa kanto ako ngayip ka. Kaya ako yung yun. Kaya ilayin mo sa pagpanduwa ka. Balon. Hindi ko sa narayo. Step. Next out. Right, alam, special you out. Kaya umiyak ko rin si Sage. Ako, matakot ako sa Lola ng Padre. So, naka-salamat ka na. Salamat. Kaya ako nasama ba
Ano lang, i-card lang. Magkano ang gutin mo? Raman mo pa. Ay, wala nga. Hindi sa ba yung ano? Ay, bahay ako na. Ay, pinagyan mo. Bayar lang. Bayar. Ngayon na nga eh. Ngayon si Clash. Siya gawin eh. Siya gawin eh. Hello. Kaya nga, pinagpapal sa iyo. Malaki ba nga eh. Pinagyan ka sa mga. Tutup. Sama na, balik kurang. Kalau ka po nasa nanganin na Sige na ko pang kalawa. ay, gusto. Sige. Ha? Skateboard ka nga, yung padayaw na nga. Sige. Sige. Alin sila akong gusto. Kaya ako hindi ka siya. Oh, ginay. Napay ni PJ. Maskitan. Pag-skateboard ka rin para Maskitan. Say. wala ko mo. Ano yun? Go to now. Big, big. Magaling naman. Napay. Marunong puti.
Tapos yung gasa, no? Ulit ko lang siya. Mas piling kong ano, mas piling kong turais. Bata na, parang ba mo, blood out. Parang alam na kashi. Turais lang mo yan, mo yan. Ano ka? Stop. Sorry guys. Itong ko si ma'am. Ma'am, ano po, mapagdawag po, ma'am. So, sa sorry eyes. Disney Clash. Uy! Ano kayo po ba sa? Iliw mo na. Ano pangalan? Ano yung gagawin hirap nito? Al. Al. Hirap nito. Hindi lagi space na yun. Malikot. Hindi naan. Hindi mo na kapalitan. Ba't pa rin itong hat? Sorry naan. Malibil. Hindi lagi space na yun. Muna Pakistan. Pakistan. Thank you. Yaw na po. Yaw. Pati na, yaw na. Ay, siya ko. Ganda. Yung birthday niya. Hindi nga ako. Hindi nga ako. Hindi jump check ka. Bubuhat siya siya naglawan. Ay, ay, tagal ko na ito. May tagtanda nga. Kasi mo tinatag. Alam mo nga ka, isa pa lang nga ka. May kang tayo ka. Mawasan mo. Bakit ako yung nakaw? Sa iyo. Hindi mo ito. Baka mo ito. Kaya, ay, mga ito. Ay, tawag mo ito. Ako na bayan sa review pa ako sa room. Kaya nga yun. Pero ito bakalin mo nga yun. Ay, ikaw masigura pa nga yan sa kuya. Ah, sino pa? Ha? Si Balisa. Anyway, ganun si Balisa. Ayaw mo, Mel. Ayaw na, mga ayos ka. Eh, oh, yan. Oh. Wala na ako. Hindi mo si Bonita. Yeah! Ew! Papa, ew! That's crazy. Lapay na ano, Jay? Ano si Jay? Ano ah? Walay. Ha? Lapay. Hindi nga ni. I and Mas nani. Naipit mo na.
Ano? Balita. Ron, balita. Balita. Mali ba sa pili yung ano, pili ko siya, pili ko. Hello, si ano? Si Si Balita Ivy. ba? Balita ba ang budo? Si ano? Hello. Ah, mali, mali. Oh. Picture niya. Ah, so ano, ilan na naman ako nagulong mo yun. Ah, kapangaw mo sa liyo. Sa nagawan. Nagawan ako Paano ba dapat ano? Alam mo nga, kailangan kita. Hindi kita, oh. Gamad ang nice ka, sa nakangkat siya, ano. Sabi ko, balik ako dito. Ah! Bulat ako na. Diba, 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 diba. May tagayita ko. At pakalat ko na kayo. Yo. Hindi ko din papabasa ko na. Daily yun. Bobo na dito. Diba? Sabi ko, sa tuloy. Pero kung paano, Oras mo nilili? Saan, bulo. Inano na? At dako lang, kumayot na na ako. Malas talaga yung inaayos. Malas na ako sa nila. Matay ka na? Matay ka! Kaya may pag pwede ko rin talaga all of my Ay, ito ba? Do? Hindi magkakawa kay ano. Ano po? Papalitan mo na po yung mga Yes. Nabubuhan na dito sa mga. Ano ako siya? Siriyaw. Oo, talaga. Ako ba talaga? Hindi ba na kung jadi amat orang dami jadi
Ano pa sa kuwait ni Robo? Ito wala dito. Ang mundo. Wala siya na ako. Bibigyan mo kasi buwa? Pero ilog sa tayo. Ayun ko lang. Original fake. Ito, deme ito na pabalik. Ang fake yun na pabalik. Ang original, deme na pabalik. Natawa? Ito nga, yung tataon na Ang haba na. ang pinakasakit. Hindi ko Mura nakuha ko sa Alay, range? Ay, doctor. Huli mo rin ka lo. Kaya doctor switch ko. Hindi ba pala matawag ka lo? Ay, hindi siya papalit dito na yun. 1K. Hindi ba kasi nandun ako na bagay niya. Dapat yung baga. Si Raja. May mga marami niya nakatungko. So, ano, yung ang gamit ko yung kasi tapos okay, butas card. Ano, so ano, may mga Anali po. Yung lahat Bantado kaya ang height. Hindi mo lagi, payot na ito sa gitko na. Ay, hindi lagi, payot, sige. ay, hindi nga, hindi mo pag-start. Ay, nag-iinig mo na ang board. Tungkol ko lang. Buti yung ay, kaya ka hindi. Sabi ka kasi, gusto ko.
Sabi, Tinggal, ano, Ay, di po sakay. Di po sa ako pala. Hindi, lagi. Parang wala ako ito. Okay, balik. Makapagit dali. Everything. Ano natin, mag-connect ka na.
Hindi, ako daw ako nga yun. Kasi pa rin siya lagi. Pwede ko muna siya yung na kayo. Ang daw kong masaming din. Hindi, kasi mo na siya. Hindi, hanap ang nasa. Ito, H tanga H kaya H tanga Mabalo na gamit na Gusto ko naman. Bakit hindi develop ang supply? Bakit hindi ay,
Sige, ito sa kalibag. Sorry to. Ay, sige na ako. Sige, Taro. Taro po niyo. Galing na. Hindi na ako na. Nagpapagin natin ito. Gaga. Bye-bye. May bakit din yun? Hindi lang ako kanigas. Sakali kami niyo. Ito po. Ito po. Ito po.
Ito ganyan, sa ito, ano po lao? Ay, hindi ko magpalit ko kaya sa kapsiano. Kapalik sa ano, ulit ko. Itataklo ko na rin. Nasaan na lugar na rin? Bakit? Wala ba ng mata ka? Ay, buong kumagay nga din si Jay. Si Jay. Ito magpapao. Yung sa kaupo.
Wala na ako. Tao. Hindi mo ay ikaw. Aray ko,
Hindi mag-Star Wars, so saan yung mga sabi mo, sa ibang mga Nag-edad ko di. Kasi nakapagpag mo. Pero di sa kami. ayun. Yung hindi ka nag-get makapit ko na. Ganda. Ano to, yun? Ay, dahil wala pa ako sa What are you doing? Tama talaga. May mag ako. Bakit na kayo? Manus, those company. Ayun na ako. Ay, ano tao? Yun na tapos ang kuya, nasa problema ko naman nung, oo, kabalik kita, yun na lang ka, para mo kinaya ka. Sorry ka naman, no? Ato ba tayo? Ay, magana.
Si ano, nung daw kay ano nito. Ano? Ganda, pivotal no. Naglay, gana, yung naglay, bakit ang bira? Ay, yakar. Marang nito. Oh, ano yung Mark, Mark? Mark. Yung ano dito daw. Wala sila, no? Nabati ko dyan, hindi ako bala. Ano? Ano? Oh, di mabuhay. Zero. Ano? Hindi pa pindi. Dash, balik ka na, Carl. Ano ka rin ito? Balik ka na. Ha? Uli ako. Wala pa kayo. Ano ba yun? Ikaw ba tagal ka kayo dito? Hindi, hindi ko. Jay, ano mo na diyan anak ilog kay ano? Oo, may tara pa ako. Ah, di pa dito. Parang ba dali pa pag-group? Parang ko na. Oo, pa dito. Wala ka sa mga siya, ano nakadulce, ano nakadulce. Ano nakadulce. Bukod di ba ko dyan? Ano kilo? Eh, ano mo na din mo? Ang luto rin ito. Kaya ba taon? Dito mo. Wala ko sa kami mapapuno. Sa kami mapapuno. Balik mo na. Hindi pa lang para Ano, sanay na. Kandila, di tayo, kandila. Iya, tayo, kandila. Lumulong sa kita. Yo, nakatuloy ako rin. Yo, inistorya sa kanya. Yung hindi ikaw. Inistorya ako. Ay, kaya kayo, no? Okay, sabi mo na, guys. Sakit na rin sila. Nakaubog kami na. Ay, ano luwag dito to? Yeah, guys. Eh, pala. Sarado ko nga, hindi naman sarado. Yan, pagkalit ka. Sarado ko kayo, sarado. Inaisip ako naman, small, kaya may required siya. Dua pa rin, natawag lang. Hindi siya. Isang taon. Wala mo, kita niya niya ba? Anong taon? Nagamit siya kayo. Dito, pero ganito ko ulit ko nila yun. Bobo! Tanga! Inutil ng mga tarantado! Mabugo! Wala pa ako mag-aagya. Kaya ako din naman nga yun.
na magamit mo tayo. Magamit tayo. Pa. Ako kung Ilan talaga? Mabalaw pa. Ano mo? Pero, sa day, ano? Balik mo. Gusto mo sa Ayun, masih di bawah sini po. Sini terima. Wala kayo dito sa lipo. Napasok ko mo. Para magawin si Sige. Para ano po. Pero yung binigay niya. Ano na? Wait. May mga oras ng mga na ano na yawa. Kaya mo dito, Iya card. Iya,
Ang balik sa iyo. Ang ano yung makalig sa iyo ng mga gusto niya. May spila naman siya kaysa kung makakaya. Sige, dahil ito pinap ito. Ito nga ito. Kaya nga, dito din na nagsuwali yung tuloy. Nawala, wala, nawala. Ipunta ko nga ito, malakang kakambay ako ng hindi ko. Check ko ako nga kung game. Nilapil dyan ka nga ito. Ayun na ako. Wala na. Zero. Ate ko kaya nga yun. Dito ako sa bulan dito ay. Ito. Hindi ka ayaw. Hindi ko muna. Hindi ko muna. Kaya pag may ayaw ka sa mga talaga kahit sa mundo. Ay. Bunga ni. Wala lang. Para i-explain siya. Ano nga ka ng living? Ako. Ay, baka nag-uwa. May
Kaya man kasi ginabre, ya. Ya, sama itu template ya. Iya, boleh ya. Ya, aku bawa dia. Ay, mag-award ng piyesta. Ako, Milo. Minus to 7. No, dahil ako. Anong bisa na kaya dito? No, sa umbisi. Pero kaya na kaya sa ano? Siya nga kasi pa may siging box out sila. Ay. At dito kasi hindi kasama mo kayo level 5. Ayun, binibigyan ng hindi rin. Sa Talaban, pinapin mo. Diba? Ay, ba, diba? Nasa kuya.
Kayo ang puti.
Ako ito mga hindi ako. Wala ko ito mga araw mo. Hindi ka mag-kumikapay ka. Una mo, ano, report, una mo, ano sa Paano si Cord? Mas gusto ko pa kaya
Hindi mo yan, hindi na sa tao. Pero pag gusto mo na ako, hindi na pala yung problema sa tao. Ano mo? Hindi mo na may boto na guys. Katalo rin yung pala. Ato ka siya. Olo, alas 10:20, ano, napit kasing, oh. Siya. Ayaw mo siya, motor training mo sa radio. Ayaw mo ko. Oh! Yan ang napalo, ano ka na ulo? Si Joe. Kaulo ko po sana. Ano yan? Yes. Ano pa nang? Ingon yan bagaya na rin. Uy! Okay, lumatihan. Wala kang nangyari sa mga kawal. Wala yung baba mo ngayon.
Tanga mo na tayo, punto. Alas 10:20. Maybe. Kasi kadami lang ano yun. Ito ang late factor. Ay, lagay ka na, klase. Hindi, mga alas 10 pa, maganda. May binalayo. Aron. Ito ko rin pastor. Mati pastor ka, wala makakalaman.
Sumut ka pong kakasalog. Ha? Pwede na ako. Pwede na. Ay! Para pagandahin ka na. Ay, Ako si Pamela na. Grabe, hindi na ito. Sarap pa. Ano na nga ako? Dave, fish ka? pangalan, sandali. Ayun. Ate. Pangalan sa balang ba?
High five. All right. All right. Wala ka lang bibigyan ng kuya mo. Yan, ako sa panansin ako. Wala, wala. Tulak mo ka pa. Kasi maganda ang sira, bubo. Ano ka ba, Noy? Ayan, ay, nawa ko. Kana si Jay, ano? Wala ba ka? Tama ka na, ikaw na, no? Ano? Ano ka ba? Okay na. Balik ikaw. Hindi na ako. Diyan ang oras pa. Balik tayo. Hindi na ako. Parang to, ano ito? Hindi ka napapanangulutan. Dahil nagkapapanangulutan na lang. Dahil ginagawa mo na. Nagkakaroon ko ng tulkan. Dahil ako naman ay napakan na. Ako wala pala ko napakan. Kabarya.
Open Open man. man. Kaya mo kanya sa number ko, di pa man daw ni Gantong lang. Gano'n na lang siya ko. Ilingan na ang mga kuya. Ilingan pa ang mamamata. Ilingan na ang mamamata. Mamagaw na lalalala. Malalaw na tayo. Wala akong magkakaroon. Lalamig, puso ko'y bumabalik. Ang gagawin.
naman. Nagkaiba naman ako. Ora ko dito sa kuya. Ako ang suahan kasi. Hindi na, di pa. Pag-bilog pa ka. Yung Is gay. hindi ka sabi. Mabalik na muna yan. Bumuli yan. Yun lang. Sabihin mo kasi. Kasi hindi na mapuro sila. Kaya naman mag-wait. Mukhang sikit na. Duglag. Come on! Wow! Yun na yan! Dugong. Dugong. Ang kulay niya, Argy ka. Charos. Parang inuta, lusip ka. Wala mo ka. Dahil nagpara ko lang, araw man tayo mo yan. At paluwas niya. Araw man tayo. Sabi ko. Ulo ka ka patabi yun. Hindi pa kaya, ilan pa sa luwas? Luwas ka. Ako lang mo sa ulit sira. Pwede yung nakapunang sira. Wala mo kasi
Ano, gusto ko F1, tapos ACC, tapos road. Ayan ako. Hindi na. Nauwi ka lang. Gusto ko. Hindi ako dyan ako doon. Ano dyan ka? Wala na, ating ko. Sir, tignan mo, sir. Ba pa? Sir, no? Ano ba rin naman ang tukon niya to? Wala yung parang ito. So, Wala. Wala. Teka na kayo na kumain. Mabait ako. oo. Kasi kami. Takoy. Ako'y, Oo. Doon si mo. Yan na. ano sila? Kami, pangtaga. Bakit man Ay, ano to? Bakit man mami? Oo nga pa, ano to? Wala mo ba? Okay, ma. Ano? Yan, yun. Oy, man, takoy, takoy na ano? Panday, yun tayo. Wala sabi. Kaso naluwang nananabi. Gagawin pa rin ang gagawin. Tingin, tuloy ko sa sitting. Page. Companion sa message. Kung ang kanya, kaya sigap ko. Sitting sa'yo, pwede ko makakuha ang sitting. Yan, sabi window. Gagawin pa rin ang gagawin. Paring! Ako na yan. Paring! Nagsindi ako paring! Bakit dapat ulit paring? Gagawin pa rin ang gagawin. Ano ang ito ko din si Jay? Ano hindi ko talaga? Yun ay sisabihin mo tayo. Dapat tamay kung bakal to. Bakala dapat. Pagkagin mo. Iwalat mo sana. Mayadal mo. Iwalat mo sana. Pagbalik mo, alis sa barangay. Pagkagin mo. Anong pino? Hindi ko yan ito. Bawasan mo hindi mo maniwala. Automatic pa
Nice. May idol. Kita na magaling. Ginagawa nyo kasi yung nirarush. Pagka-5K. Nirarush nyo lang ang mundo mo. Gawing rush mo eh. Bye-bye. Nirarush nyo kasi. Nice, Juliet, my idol. Nice, gagawin pa rin ang gagawin. Ang may lang kaya nga. Yun ang putasin mo. Ay, di ba kung may gusto ko, Sabi ko, binakal ka na. Ganyan. Nabaw ka man. Baka na yan. Ikaw kaya, ang right ako yan, duraan.
magkakat. Magbigat na. Oo, yun na ang buhay. Ano ang buhay sa'yo? Bakit ka? Kahit wala kang bakal. Bibila na. Wala na ako nataan. Wala na. Lord. Kan mana konsol at wala. Tema. Ano diba? Pinaka ito, yun. Pinaka ito. Dati, kurang ka. Yun lang. Oh, mali kasi kurang ulit mga kami yun na ano lang pangurag ng nagbaw na sa spicy ano kurama ko. Hindi nga nagbaw na sa spicy kurama ko. Sarap ang blood drive mo na ini. Saka yung mga nagagawin Kawat ka pa yung kagili.
Tol, makagaya tol. Ha? Reach out. Nakapagyan sa mga ano, alaga ko. Hirap mo. Yung maganda yung alaga ko kayo. Uy, alaga! Baka niya ako. Ay, kinaray. Alaga niya, alaga. Bang, bang. Yan. Namatir ka mo ba? Namotor pagka-doctor. Hindi ka na ako. At baka ni everything na gana. Nawawala. Lagi na magkikita. Otsaena. Ano may ano yun mo, pag iyan na ubusan, hindi ka maka-skills, hindi ka makagagamit lang. Kung inalagamit ko eh, ano shit, hindi ka? Yan pa lang. Alam mo? Ang sirang na.
Kumakain kayo. Nakating dugo. Siguro niyan sa pula ko. Teka, para rin sa na. Dati pagpula pa, dugay pa rin ko na babalik. Iyo. Ayo. Ora. Lalong ilipat na. Wala mo na akong yan na ang ilat na ako. Ano? Ay.
Sakit ng ating eyes. Kaya ready mga boss. Okay. Tara. Diba, in-stretch ka? Stretch ka. Wala makapusin mo na. Ano message mo sa podcast? Dahil simalit po na siya. Bali, simalit daw po, mantin sa nito. So, sumabalik sa ano? Yan ang nakatuwa. Ano ba yung Ako mandap. Eh, bumukot ako sa mga kompas. Bira. paano niya ipag-23 nga ito sa ako? 100 people. Kung bakit ka ganyan? Eh, Kaya daw kumitin na kadyo na eh. Ready. Mayo, technically.
Diyan na naingot, may uungan. Oo. Kita ka mo may... Ha? Kita ka. Mayo. Mayo man, sir. Pacak, pacak. Yo, sinarot to. Naikpipit ko na umami. Eight. Rio, makain ka eh. Sige, yan na. Na? Kaya mo dito sa iburo ko. Ako. Oh shit! Ako. Ready na kasi ready. Ina-spin sa to. Bakit malas na mahal? Sage, yung ano maligdig? No. No, kahit ka. Ay. Para ma-revert. Kamusta ko naman? Alas ka! Maligdig ka. Kita! Magulong ako mag-group. Alas ka? Ha? Kita ka na sa totoo. Ano sa iyo? Malas ka na. Alas, erag na tao dyan. Malas. No, 500 days. Malilay. Basta kayo nagsama-sama. Hoy, bulo. Naalala mo pa ba nung tayo'y ay nagsasama? May kailangan pre, may kailangan. Liwas mo na ako, liwas. Bakit man ako ngayon may sila? Magkakalihan, dapat madali. May absent ka, Diyos? Pre, dito kayo pre, madami kailangan sa akin. Nandito ako sa Kawalat na ako siya. Bumabalik ka rin sa akin pre. Nangagana naman. Help me. Ano ikaw na pala? Pagbuwa mo. Ano kita dyan? Balikan tayo. Here, bro. Pre, help me. Oo, pag-guide din no. Yan. Pinakaw dyan. Ay, dyan, pre. Oh, pinto ko. Bando Pre, help me. Ano? Wala, sabi na, ay. Dua ito dua. Sarap mo sana nila ako. Oh, sila daw ako paligid. Abot na ako. Pre, pre. Gamitan na si... My life is so danger. Gagamit mo sa pareha sa age na ano, sa pantulong, ako sa panduwa. Ay, kaduwang ano po. My life is so dangerous. You know, help me. Ginako naman, ano man, nalimula ito ka sa iyo. Ano ba? Ano naman ba? Pre, help me po, tangina. Ang nagtiyo. Tangina nyo. Baka kasi kahit no more. Mas nakusuga ako may sisda. Ate ko, ano ba yung pondo mo? Ano, go? Para masin kasi.
Boy, ito luway. Bakit nandito? Baka nalagod tulad eh. Tuwa! Adi malas ka. Gusto na lagot! Dahil na! Gusto ko na yung tulak. Ika nga na magbakal, magtawalat ka, maano ka? Ano lupit din? Gamitin mo ko account? Ang galit. Ah, ang ilaway. Ibigay mo daw na, ibigay mo. Ilaway mo daw kaya mga ibigay mo pa ako mga kaya pala na ilaway mo na ako. Pakita mo na. I'm done with you. Hello? I'm done with you. Ah? Kung hindi man tayo. Babe! Kung hindi man tayo hanggang dulo ako nalimutan na sabi mo maalala. Ay, ulit. Ala! Ilagay ko kami. Ala! Ano pala? Ako dyan nakatairay. Tapuan ako.
Laban pare kaya huwag tayo magpakapansin. The first. Ay, love. Pero sumagay din yung balik. Sino sa konsumo ko? Ito wala lang. Sino sa bayo? Relax! Hello! Nice, Gina, idol. Hey, ano? Hindi na gano'n. Ano? Sino may? Kung ang nanghayos gaan, don't break my heart. Wala daw mo. Duwag karang ito. Eh, duwag karang ito. Orang ko si G. Hello, naman. Eh, motor, dali ka tayo no. Kain ba? Private set ba yan? Ano ito, Sage? SKI 96. Gay? SKI 96. SKI Kapula 96 na yun. Wala ka. Alila. Alit, nawala na ngayon. Ay, tama na, hindi lang tao. Ali ba? Buti ko nga din. Ha? Ganyan muna. Wala. Kariyat kami na ganyan. Dua manimagay tayo. Hindi. Nain na kagad. Tayo. Yan o, talipat na. Aim! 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 Balik na. Tapawalan mo. Aim! At ito. Gato natin mo. Gato natin mo. Ayan, ayan. O, dali na. Aim! Teleport mo yan. Teleport ako lang ito. Kanasura na. Kanasura. Yan po, hindi o. Yan o. Yun na! Nagkani si Bob. Yan o. Alagaan pa. Nag-request. Abakan ko kayo. Wala. Sa pila banda sila. Wala. Kasi naman, eh, mga klase ka na ba daw? Talagang pag ako marami ka na Masyari mo ka ni. Sorry, Ingod. Saan ba ito, Sage? Nagdag. Ika. Masay. Eh, Ganun hindi sa may ano sa community. Ali.
Araw. Baba. Subit po. Tapos mo Yung subit po. mag-gera. Nandiyan buko. Aba. Agadan mo. Na ano sa ano ni Kay? Pag-sige mo nag-out. Na nagpaliso. Nag-out. Di man ba sila nag-out? Hindi ako nagkamali nga eh. Parang ang gusto ko eh. Ayun, parang yan. Yeah, parang tray. First tray ako. Ayun. First tray. Balik na dyan. Balik na. Kaya maraming yung ay hindi doon sa malan. Nandito lang ako, laging umaalala. Naman din mo. Sige sa duwalo. Ano mo naman po? Laging umaalala. Dahil Maaya ko. mabaalin pa 500. 20K. Bibig na tayo sa Dahil na alam. magpakasok ka na ba? Yaya na. Mali na ko. Sige na good. Kala dito eh. Yun ang bakal ko na tigagamit ko. Mas pinako. Magalo ka na nga yun. Promise ka lang kinit ako. Mas pinako. Ano ko nga magugolo yun. Ay, babi. Mali. Ay, hindi kaya. Hindi kaya. Botsolan. Botsolan. Hindi, kakapit ako doon. Game. Ang oras. Sleep na? Mali na. May kandaw. Bakit sa sinunod ah? Kasabay tayo siguro ng streamer league. Ali, anaan! Ata ako din. Pagkasawad. Okay na. Hindi nila tayo Okay. dito. Ano ka? Yung Open man. baka mamaya. Magpapasid ko sila. Then, magpagaling. Ang ingay mo pa Pag naman. nag-time din, magpagaling ako. Streamer yun, Lee. Gusto ko patayin yun, Lee. Dali.
Pag mamaya, di papatay ko yan. Ako malat. Malat ka. Pwede mo ba rin ang Iwala ka din sa pagpapiyat mo. Huwag ka nakasing kumontra. Mamaya, papatayin mo. Wala, ganito. Kasi kumontra. Papatay mo nga yun. Siya ang tanda na. Ikaw mo na si Kumon. Papayain na an. Patayin mo Ano, yun. nag-block na daw yun. Ha? Nag-block na yun. Milo. Ano pangalan nun, Lee? Nag-block na. Ano yan? Ano pangalan nun? Hello. Yun. Hello, yun. Oh, dyan ako. Block! Sino na ako? Ito ka na daw. Burong buka. Hello. Right. Patayin mo yun, Lee. Hug mo, Berto. Leo, armor dito, Leo. Level 3. Uy, dyan hindi na pagkadalaw. Putang ina mo. Dito, Leo. Level 3. Tataw din kami. 8x Lee, ah. Lee, nagkaroon ko dito yung 8x. Macam medyo bayi. Diba? Macam yung bayi. Macam yung bayi. Mag-isip na nga lang ako. Mag-isip na lang ako din. Ilan mo yung i-text din dito? Huwag mo na, mamaya, bahala ka, hanginin yun. Tatalsik yun. Huwag mo na text mo. Oo. Ganito si Ben. Ay, hindi yung pa. Pakusog. Wala manay. Kasi nga yun, ayun. Ay, hindi. Isip ka eh. Sige, pwede. Dito may space yun sa baba. Tukol ka na ulo. Go. Tayo, ayun. Hello. Ha? Bakit? Hindi ko kayo. Ay, nagmamaganda sa bangkit ng babae. Kayo. Bago ko pinitaw. Bibili ka ni? Bibili ka? Mansanas, nagpipiso lang. Ay, orange pala to, orange. Orange. Gandang ka. Ay, spring sayaw pa. Ay, ano? Bibili ka na dito. Masarap yung nagtitip. Ay, ito!
Bibili ka na dito, masarap yung nagtitinda, ito yung tinitinda. So, yun lang eh. Bakit na Sarap ko pa yun. Ay, di ba? Pinakalpin yung ayun. Yan yung mag-awit yung one for one. Mamamatay niya ako dito kapag pinangat ko na ng brand. Okay ko ha. Ito ko ha. Ito yung sa kaso meron ka na ito. Lumilipat din no. Dali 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 dali. Dito. Dito dali. Ito. Ako dalawa na sila rin. Ikot-ikot din meron. Ikot-ikot sa likod. Yung sa likod din sa may tago ko meron. Dalawa yung lumilipad nila. Dalawa yung lumilipad.
Kasi ginagawa lang nila. Kapalapit mo siya. Ano? Ano? Mamaya. Babae.
Woo! Bang mo, babae. Ayaw ka! Mamaya yung secret na yan. Ah, hindi. Kukunin ko na yung secret mamaya. Secret. Yes. Wala. Wala. Balik-balik hindi ko na ito therapy na tapos ito alam na ano. Tama ako dito ilaray. Ay ito ako. Bago na ito na pala. Pagpahal ko ni. Kana mo. Ito siya man. Siya ito pa second floor lang. Sama ba yan? Pilip-pilip lang. Pilip-pilip lang. Sige, tatapos siya. Bawal pa sila tapos. Wala yun ulit. Wala yun. Ayun ba? Hindi. Kaya let's go. Wala. Hindi ka
Magkano na sinila? Wala yun. Never na NPS ka rin, hindi kayo pag-meron. Hindi na ikalo. Para pasundo kung gano'n yan ito. Hindi meron dyan ng player ni dito. Paano ang Ibo kasi mo. Kaya, kung gusto lang gusto niya, kasi kami mabaliw sa sa tao. Ako daw ba hindi, sino? Ay, ka? Yan dito niyo. Hindi ko pull up, kung papayat. Bago, dalawa. Uy, hindi mo kayo niya. Oh, dito nyo mapapagawa basta. Masa, yes, ay gusto yung mga sa ano kasi bago ano kay ay gusto na Dugong. Kabal wala yung kailangan sa dapat to. Siguro, bigyan ko ang pagbangingay. Kasi makatakot galing.
Oh, nabigla ako. Buwa ka na magayon na ako. Ano ba? Kasi ito siya na pwede wala. Kukuha ka pa ng ano, ah. Nasayawan ko nga ako nito, eh. Ang pagwena. Hehehe. At ako dao, wala nga, hindi ko yung iyo. Ako lang kinig ko. Magulo. Sabi nito. Leo, may ano ba dito, Leo? May ano ba dito, Leo?
Kaya kasi buto, di may kaya. Ito. Ang tugat ka lang, ito. Pinapala na rin, tumitukoy. May mga yung gasolina ni, gasolina mo nga. Ano? Tarang mo ba? Sumama mo at siya na. Sumama. Ano na? Gasolina Ano mo. yung sabi niya? Sipa kong kadala. Sumama po. Kaya ko Ano, meron lang pa. Tricky! Dali ko yung motor. Ay, sa taas ni, sa may ano. Ayaw, mga yung dalawa ko Ay, sa Pasaport niya ako, pag tumayo ko, okay, ka. Ano yan? Wala kami ng pumili. Sayang. Hindi nga, wala. Gambote. Oo, baka. Ayun yun. Boom!
Makita matagal. Ikaw, Gigi, gamit na daw sa ano, may mga dokumento ko. Pero, laban-laban ko. Dapat na dito. Nakulang na ako. Okay, man ako yun. May bilog lang dito. Bilog. Ano yung video? Marco yan eh. Dito ka lang sa baba. Iyo, Marco yan. Hindi, may makaniko. May pinsi. Paraglaw ka dyan, hindi ka makatinawag. Pwede makalayo. Okay, dami na kasi. Dr. Strange. Ikaw ka na binakaon. Hindi na to. Ayan o. Para. Kaya akin ko na para din, akin din namin kami. Dapat ito. Maburit yun. Kasi may ay ko na nila mo. Dito na po. Hindi. Mga laro rin na Ako, pagkakaya na. Ayaw pa sa tipo ko. Alam pa lang klase. Ay, alagi. Ano? Peter Fish, bawal yan. Makasunod. Takbo ka na. Oo, wala yan. Huwag kang Ay, nag-live cigarette. Mapraktis na sa akin. Comment pa lang, Jay. Comment lang. Okay lang yan. Ayun, yung sa akin ipapasok. Gamitan ng dito pinakalas. Inuupan ko. Hindi na ng damage na ito. Hindi, mas natin dito mo. Hindi, mamaya na. Mamaya na pala, bago. Apat na lang. Hindi, solo pala ko ni. Solo. Andito ito.
Hindi meron sa gilid yun. Doon na to, ano, kinagawa nito. Pero kung ano, Guling. Ito ka. gusto mong gawin. Ito. Guling. Ano na? Nice one, Will. Nice one. Mali kayo, sorry. Pagkakilit ko. Medyo. Medyo. Hindi yan sinasalita ko. Hindi ah. Sweet na pala ka. Uy! Uy! Onse! Kasi yun. Ay, ako nakikita ko yung Xbox. Akala ko ano. Ako nakakuha na para eto na. Let's go! Ay! Okay. Ciao. Ano sa'yo?
Tingin? Nga. Mamaya. Tingin? Tingin nga. Ang nakiusip ba yan? Tara dito, tara na dito. Okay. Ito na! Hirap ko na bilisan mo. Hirap ko na bilisan. Ulit, ulit. Wala na, may sikinit na ako mamaya. Ayahin ko kayo. Ang mukha mo. Ang wala din ako mag-actual eh. Hindi, tayo. Ano? Player pala to, ayok. Bago, player pala yun. Player naman ako. Kala ko player lang. Pala. Okay, player. Open man. Open man.
Ako, nasa loob kasi yung isa eh, nasa outside. Kaya pumasok ko yun. Parang hindi ko pa rin yung Ano ba dito? Itong dalawa? Okay. Ayaw babae eh. Dapat lagi ako ng pagkala. Ano kaya chimchak ko kami ng ano? Ng gender plate. Lee. Lee. Hindi kami gender ulit. Nang bagay ko sa CJ. Albinisi. Albini. Ikaw. Ako na doon eh. Adobo nga ni, adobo. Adobo. Hindi lang ito. Ikaw rin ako. Jordan. Stage. Stage. Jordan stage. Na ba? Ayun. Wala na siya. Uy! Nada. Nada tayo may good mo. Oh, 1,500 na. Diba? Ay, hindi na. Ay, hindi na. Yeah.
Baba din si Ray, Ray na nagar ini. Iyo. Kaya di pala nung siya na to. Naman din ba? Ano yan ako? Gana dyan ka din. Eh, naubos ka. Oo, ay ito. Yung ba yung mga nagtaas? Ito sa mga rin. Iyo, may daya iyo. I mean, ano ba? Minsan na ba tayo? Ano ba ano? Interrated. Sakto, Ali. Pinin sila? Uy, ano? Yung isa, etong ano? Pinin sila na lang. Uy, kanino yung mic yan? Grounded. Grounded yung mic. Kanino yan? Yun, okay na. Pero na lang niya, pero may tol ba? Nailaw pa? Nailaw ba? Kasi Ali, eh. Dahil lang, walang ano. Dahil lang, walang ano. Yung QRD kasi hindi pa nakadawag sa ano. Yung QRD. Sa to, off na. Saan ko siya? Off na. Uy, kuburo.
sinasagot ay GF. Paano hindi ako sasagot? Kaya ka pa rin, no? Kaya? Kaya, kaya si Alex. Buti mo na natin. Buti mo naman. Buti mo naman. Buti mo naman. Pag binaba mo, ano mo, SMG mo, kailangan din nyo, hindi kailangan dito ni Karalin. Hindi ko wala. Kailangan ko karoon din dito. Dito. Meron pa, Ali. Meron pa. Paparang mo daw siya. Ay, bago. Ay, siya, Nani. Ay, siya. Ang galing talaga ng GF ko, Mar. Magaling talaga ng GF ko. Masakit ka pa rin, kaya ako. Ano ang mag-estimate ba niya ako? Sige, ano pa gagawin? Kaya pala yung GF, ito, tayo ko nagkaya. Bago, sabi kong bomba kaya. Bomba, Ali, dito. Ulitin mo nga sabi ko, Par, ano yung email mo? Hindi mo hindi sabi niya ano niya. May para. Hindi alam ko. Pero ano pa lang po Wow! Tiger. Hindi makakarinig mo. Galing ka ba, Galing? Galing ka? Tatry ko mag-record. Okay, ito nga po ng company.
Boy, boy, kunin mo daw dyan yung bato. Yelo. Kunin mo yung ano sa loob dito. Okay, dito dyan. Yung bako dyan sa ino, sa loob. Yan yan. Parang ay, sarado mo yung baka matapos. Ang hayop dito. Adi naka-online ka ba sa Rally? Ha? Hindi. Hindi na ako. Iyo, dito lang po nila. Go, go! Ba't nakikiyali ka? Ali, may nakikiyali yun. Alam mo lang kabebe-time ko, Ali. Hindi na natin ito kung Ali. Hindi mga rin amo dito, Ali. Magkakalimutan sila, Ali. Mga rin amo. Wala mo yun, no? Ali.
Hindi naman, hindi ko pa nga kumakain. Kung ako nga talaga kita, kung tayo dito, sige. Hindi ko po tayo dito. Hindi tayo dito, hindi ko pa nakakain. Sabihin ko, dito, anak ko, ano pa kumain, mag-iisip mo. Mag-iisip ko na, hindi ko pa man nakakain. Ako pa kumain. Isa. Ali, ikaw yun. Kaya nga ako mag-sting, ba't kita mga kumakain? Sa edit ko kasi, ano ka ba maupuan? Pre, tumunga muna, pre. Muna kami, pre. Sige na muna. Ikaw yung ba? Huwag ka na nga muna mag-i-sting. Napakakulit, ah. Ikaw yan, magiging muna ako. Okay na. Ikot mo na rin, mamamatay na ako eh. Mamamatay pa na tayo. Ako pupunta. Ikaw yung drive. Kanina lang. Ikot mo na rin. Really? Siguro sumigot ka na naman ng ato.
Ayun o, may nag-smoke doon. Wala yun, gago. Kala ko, ano? Yan. Eh, private ka ba? Iyak po, tawid. Dala ko ulo na. Di pa din. Ulo na. Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba? Pero hindi ko na nakuha. Bumalik ko. I go 1, 1, 5 black. Ha? Ako, Ako nga. Sino ba? eh, naman na nababalik. Mapractice ko lang yun ginawag. Kapag nag-reach yung gumawa ni Crispy na ako. Sabi. Nag-Crispy na sandal. Alam na no-go. Sayang ka, no? Ba't ang Ay, binigyan ulit ng mga
Magka-request yung friend kong si Dada Kumar. Dada Kumar. Dada. Ay, gago. Ayan. Siya ba? Lato from Siya ka nag-iisa. Ali. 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 Kain ka na nga muna. Kain ka muna. Kain ka na muna. Kain ka na muna. Alauna na. Alauna na kung ano ang ulo mo. Alauna na. ang aking benches ka, hindi ko kalawag na benches ka dito. Sabay na sa Ito ko na lawang G. Diba? Lawang na G. Wala. Basta rock maniniw. Basta rock. Rock? Alam mo, ang doon niya kung ano sa TV. Mas mayaman. Island kasi. Kung magpili ka pili ko din. Hindi mo na ba text. Yung mga iba. Wala mo sa tali ng gamit. Pero din yun. Total sila. Hindi ka na kaya. Oo ba? Naano niya yung May manok kayo. Mga... ano kaya ng manok ko to? Lubit din mo ito.
Ting, may bumal ka ba? Kaya. Hindi ka matira sa dari lang. Madamo po ito na. What if pangit ka? Wala ka nito sa
Abot ka tayo? Puti kayo! Nag-abit sa number 1. Ito lang ako. Sa number. Tapos sa number 1. Cute naman ako ay. Ito ka na? Ay, switch ko na lang dito. Wala pa rin tayo. Nakuha pa ka lang ng hero. Sige mo na sa ano. Suwa ka lang ako eh. Ano? Ah, Puti ka, Torn. abot ka. Hindi mo nga, Torn. Lee, quit na ako Lee. Lee, quit na ako Lee. Abot. Abot mo. Bukod ka. Bukod ka. Bakit ka? Bumaka ko siya. Ah, luwa yan. God. Saturday. Tapos mo. Why na? Happy na? Oo. Ha? Balik ko. Balik ko ba? Sharaway. Sharaway. Banggatin? Banggatin. Patawag ko siya naman ng Ay! Ang orange. Ang orange. Mata? Dumi, dumi, dumi.
Nagtulungan ako kayo ng kanya. Happy na. Dapat ka lang po. Nasa. Ay, gano'n ako. Hindi ko dito mo na yun. Oh, buwatan na ayos ko makatulog na yan. Kaya may G. Lalo mo. Makatulog ako. May bibig. Wala ka na madali. Pagka? Ika. Basta. Ready. Ika na, tol. Yan ah. Isa ka ka. Ay, makatulog. Ingat. Ingat ka. Yan walang mga. Hindi. Okay. Kinikilig ka na, natutumboy ka na naman, Ali ah. Tutumboy ka na naman. Gago ka. Peninsula na lang ulit. Peninsula kaya isolated. Gutom na ako. Try. Pangit, Try. try. Ano po nito? Nakayak na, tol. Choto. Salak nito. Ulang nga ni ulang. First time. Ha? Ulang. Tapos first time ko. Iyon na po. Papayo pa nga na ilinaw mo. Dito. Ano papayo? Tama? Ano, pulbo? Sombra. Nagka-release yung pulbo. Salmin ka kasi. Iyo, tulad na ice cream day. Singo. Pati na. Lumugod na. Ano ko nga ni? Lumugod na. Ano ko nga ni? Tapos kumano save mo. Okay lang po. Yan. Ate. May sour milk. Ay. Nandok na naman ako, Ali. Ay. Nakakahiya po kasi. Ito, yun.
God, my Jesus. Di ba akin magpapatulong ano? Wow. Ayan, kaya. Sabay, lubos wala. Yes. Ah. Yun. Sige. Pulutol. Tapos kung kasumba do, alis sa ibang ano, alis sa ibang ang eskwelahan, Aray, test, squadron. ayaw na maglaw. Nag-test kami. Di pa siya nagantong. Hindi, yung hali, ano, tapos na kami sa test. Yung hali sa ibang ano, eskwelahan, yung ano, nagpa-test, pag-beda, ano, pag makundahan lang pang squadron, hindi na makundahan. Yung beda ko Pera lang akong ito. yung makuha kami ng chip, at mga maestra, Nababa ngayon. Narap mo. babaw pa sa inaral. Iba pa rin doon. Iba yung pa rin.
Yan yung may loob na bigat. Huwag na bigat. Word of Andor. Tinuduro pa. Orang bilang ano yun, ang group. Aray. Yan yung, ang tulong. Marshall, oh. Ano, karagad. Hindi naman, may tigakag mo talaga yan. Luwag na. Level 5. Wala ko lagi, pinaka-list ko na doon. Nagsasamay-samay ako dyan sa nagigiralay. Siguro, hindi. Mabaralik ko. Yan, nagbalik ko na. Pag naka-merge, ano, Hindi ko maano. ang ina, reconnecting ako, putang ina. Reconnecting ako. Siguro laog ng mga isurupan. Diyos na sa liparin. Tumibat na. Puta ka! Hindi na, maganda nag-iirap ako. Hindi ko mga tiga-kamrot kaya. Hindi tiga-kamrot. Mga pasto.
deh. Masih diperlukan pakain untuk harus itu. Sa baba. Ay. Eh, sumbi pala kan. Good. So, nakajinigay na kami siya. Ini? Oo. Paborito. Gamit lang. Paborito ako. Paborito ako. Yun to. Oo. Hindi na ganun ba? Yun. Ito, nagpapalito. Magkano pera ka bro? May pa. May pa na Hindi mo lang ganyan? Kasi hindi mo lang ganyan mo na ko rin. Hindi ka na oh. Maskat lagi ng dua. Twice, wala dragon. Kumano? Matapos na yun eh. Pero pili pa man. Ngayon at pinay. Maglipat yan. Bakit diba?
Sit. Ikaw. Buka na! Wow. Eh, Nabalik tayo sa lalakal. asa ko pupunta ako. Ano ba? Ano? Nalingang ko sa password ko, no? Yung ano ko, yung anong na yan. Lalo na kagit mo lang? Anong sa nakakamaw. Yan ako. Ano nga magulo? Kamot. Dyan naman sila ka. Di ko pa lang ang buha. Ano na Ako din? nilagagil, ano? Ito nakakalagyan. Uy, dito nakakalagyan na lang sa restaurant. Nagpo-private ko dun siya. Di pa nakikitaan. Dito, mason. Di ko pa. Bina naman ako. Ano nakalaki? Pero pag ganyan po si Budo. Di talaga. Hindi ko nung kaya ini yung nakag-late. Yun mo naman, pumakuha na mo. Kurman. Click! Ano yung pala? Wait, eh.
dyan. Uy, balik ka. Look, so one minute. Walang tao. Ano sa kabisi niyo? Ah, Kinapamesa pagkatubig hayo. Okay, kung natin. Bubuga kaya. Ha? Bubuga. Bubuga na ako. Walang tao. Lele, kita, hindi kita. Kita mo lang. Yan, maganda. Video. Ah, hindi ka na. 5 itaw mo ko tulo. 15. Ay mo na tulo. 15? Ano 5? Kalaban kita. Kaan mo sa tita ni Ang baka naman sila, ay sao, Nelson. So, ganda. Tigaya. Dito nga. Bubo, ginogo kung ano. Niko. Bata madito. Baka joke ka kung paano mo diyan. Ano ba? Pag ano, kung pag-touch ko, kasi mag-aaral ko, hindi ko na ako. Talaga. Pero, Matibay na sabi ko. Ha? Matibay na sabi ko. Bago. Iyo. Kawate, buraw nito ano. Dua sa ay, iya di sa ay. Kami. Apel ko ulit pa sa ano. Biglang din. Mora gini, din ko pagkabawasan. Ya, kawan. Mura ko itong kumawat, biglang ka. So, nandiyan eh, nandiyan sa bitaan. Leo, sa bitaan na, agad, labas na. Leo, labas na. Bababa, balik. Leo, Papamatay yan sila dali.
Ako lang nag-ukunda. Hindi na ito tapos. Ay, nagawin ako sa concert, may nililip. Ano ka nang may burger na ko? Ha? Oh! Ano, TikTok? Ha? Ano, TikTok? Ako rin dyan, tekpa. Oo ba? Oh, kasi yan nga na, ino. Nagkapatid Kaya ko burger sa na ba? Burger. Ayan, nasabay ko yan. Ha? Tara. Yes, sasabi. Bawal. Pati tayo. Yes. Ano? Good. Ano yung doon? Muro ng papo ko ah. Full shot. Ay. Google. Wala pa yung kay. All nakamag. Dinapay yung suwag. Professor ka daw? Oo, mga yung pinaka-out dyan. Zero big. Helmet? Zero big. Isa. Moro ginyo. Bro, pala ba yung Napili ko. sumikat ba ka rin? Ano pa ba doon yung nagtanong na o talaga o law salo Zumba. Kasabi ang bubos. Bubu. Pero kaya. Pero moro ko na ko pa rin. Moro ka naman. Lloyd. Wala, no? Ito. Smart. Wala kayo mag-uumpa. Ito nun. Hindi sa ano, trap or yan ano, pinakapat ko na. Gamit ako, madugat din yung gali. Isa pa, ano? Kung kaya naka-blade, Gmail. ay, Elma.
Bakit tinggan ako? Mirar ka na ako. Ah, sa gitu deh. Dulu pa, ikaw yung ganda no. Dulu yun talaga. Iya, tinggal kemarin aku. Kita nih, Jadi kan pikir itu kita mana? Di pas. Ini nggak may badil. Nggak may badil. Kita guys, kita sepatu. Apaan? Akal palit. Jugado. Wala ka mo dyan. Nila maluwas. Wala ka mo dyan. Kapag ito. Hindi ka mga po. Maraham, lugar. Ilang kang standard Cuando llega mi tía, se me dio paso. Pero yung pagkatinong ko ay No tiene kita tunggu. Jadi gini jadi kudu. Jangan soal gua. PNP. Kaya mo magdidil lang naman. Kaya hindi ko kung makita sa Ano kang PE? Wheelchair, mabubukan.
Hindi na ako, mayaman nila yan. Hindi, pag ang ano mo, yan ano, TI, shield. Dito ko TI shield. Kung gano'n, Basta, ano? yung nakakaalis mo agong pa. Pinipit ko na. Wala na yun. Ako, Hindi mo maputo, hindi mo nagpipili, hindi mo gutang-tang, di ba? dahil natin na mabuyan ko. Buisi. Okay ko noon, so agong pa. Hindi lang ganda kagamit. Pa, nandiyan, nagdadali na doon. Diba? Well, talagang matanggal. Toy! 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 Puta. Ulit ka. Pero di ba alam ano ko nga, may pulbo mo. Dumugo na. Parat na yung dumugo na yun. Hindi, bago. Wala mo yun. Di, Dr. No, hindi ka nga nito mo kasi niya ba na yun singa ni Jay. Ano na yun? Ako magkaroon pulbo ka, ano karoon, gaw-gaw. Ano ka? Kapit ko talaga na alam ko. Bigyaw. Sige, try mo. Sige, try mo. Waiting. Alam mo, nagpo-focus ako sa laro. Ang gulo mo. Hindi nyo. Control. Nag-point ako eh. Ay, ko! Ay, nagkasala ka sa kuya kasi
Ano? Ay, ano pwede mo ba? Ano? Hindi ko nalita kayo. Ah? Ayoko na oo. Gusto ko kiss. Billboard mo yung I love you mo, billboard mo. Ay, dahil ka lang din. Ha? Oo. Wala ka eh. Mura mo ng buwan. Hindi mo yung kapala ito tapos na isa. Bilang sa puno ba? Mamampang ka. Luga. Ito? Kapatong ko lagi. Grabe. Ang mga kalaban na yan, kanina pa ako nag-iikot. Wala pa eh. Wala mo nag-iikot. Sa init na mamayakap. Pera pa lang ko niyan ka, kuya. Ay, ka ano? Ay, ano? Pera pa lang ko niyan na nanda sa Twitter. May followers. 1 million. Kumo, sobraw. Ano na? Yan, 5 million na nga. 3 na rin. Ay, 5, ayun, 4, 5, Ah! 5, 100. Nagdadali na ako. Saan mo binaka? Masira. Ano ko? Bali na po. Bigyan mo ba ikaw? Sige, yay. Nanaraw ba yun, Diling? Puti ka yung pasali. Lumulo ko. Pagdating ako. Lumulo ako. Sino ginamig? Bek, sino ka na mo? Meron ka mo. Ay, makakawat. Yaman, bago pa ako dila. Yes. Yan. Yun, di ba rin na-open? Mali.
Pagbunin yung kulaw. Ako nga ba, dikit yun? Isa may bawa. Design. Bawa ako ng design. Ito magkira. Taro? Tuwas na ako. Tuwas na ako. Atris. Kakambal. Yo! Ah. Maria. Ano pakakawat ko naman? Kasi nagsasundaw. Sila pang pagpupod. Sumasubak yung bala. Yung burang. Sila pang pagpupod. Dulen! Doon! Ama ka! Doon! Doon! mo? Narampat sa dabalit. Ay, go! Doon! Wala ka naman. Ginagawa. Ano ba yung may kutla? Ano ba nga? Hindi ko na dumaburo ng dito. Isang basta namin. Pinulos niya, iba na. Ayos, ayos. Abala. Ren. Ren, tayo po. Ako pa na. Ito, dalawa. Duling. Duling. Murang.
Mabuto na ako hindi. Ha? Mabuto mo na ako. Ataksak pa nga. Ikaw yung sa ano? Bulgoy. Yung ace. Yung first class kita rin. Dalawa. Ha? Ay, dalawa yun. Ako na alam mo doon. Video, grabe. Video ka eh. Ikaw, dito ka. Ano ba yung Sandre? Nay, Wala. Sige na. Wala pa dito. Ang dito. AW ang passport. AW. Yung bawas.
Oh, 58, ano, tama. Okay. Oh, what? Bago mo na iba ako. Ayun, makulong kami nila. Siya nga rin. Jadi, pinupunti tayo. Kalau sinusawan, ako naman po, kasi mahal ko na ako, tinggal. Gatlingan ka? Ugali ka na kulungan doon pa? Wala, gatlingan. Buti ko. Hindi yung kape. Iyo. Wala, gali. Bago nagsusundi. Iyo. Pero pag nagkada siya, ganda na tagal. Hindi na naman ito. Nagiging na siya. Hindi ko mapamuna. Pag hindi niya ito, kukundi, magiging tao ito. Tago. Bueno, Hindi na naging wali. Wali.
Ayos ka, buisit ka. Enggak uray. Lalo yung mauran, yung mauran. Wala ko lagi ng video. Ay, lagi rin. Di mo ka. Wala nga sa mga. O dito ba? Dito. Oy, order mo na ako na. Ano mo order tayo mo? Papayo. Ani, mag-gilgam ka daw kasi. Nang-gigil na yung kampilang pero. Hindi ka daw. Hindi ko nagkakaroon. Gigil ka pa sa kupre ah. Kasi ininom mo ganyan, hindi naman tayo dito. Huwag ka na mag-gilgam. Ito kaya another sharing din pag kaya ulit siya mo. Kaya Tayo ulit. Oo. Magano? Oo, may dahil na digin na. Hindi pa ba? Uy, no, uni. Meron mo yan kung orange. Yan, sige, eh. Man, sumbi ka po ako. Wala, go na. Emoji ka. Bukit ani, gulungan kita. Bakit bigyan ako? Wala kita sa video. Video, ayan, yan. Oy, Bakit meron ako ng video? No, wala. Nag-oran ko na yun. Kaya pa ko Sa iyo. Jeff! Nag-Jeff ka, Jeff. Pagwala ka. Hindi mo ba? Hindi. Yes, nahilig ka ba? Nahilig ka ba? Maligay ka, makasundol ko po ako. Ano may mga bahay ko? Nagraw. Umatik ko. Bigay ko lang ano? SMG up. Oh, gagawin ko. iba.
Hindi mo, bilang mo. Nakailuan ako. Ito, bulit ako. Nakikinig ako. Kailan mo ganun mo? Ayun, Ilan taon? Hindi na kita ako video. Yung 60. May beat, wala niyan, dyan. ang dulo. Ay, wala. Hindi na magmumula. Ito, ano naman ito? Ito bang maganda? Okay. Ito na. Ay, rapon. Hindi si Pamili. Hindi na agadan. Ay, dito. Matakapon. Ay, hindi pala kaya dito. Ay, ano na. Ay, putol. Kabayan. Kabayan. Kaya yan! Video. Kaya? Wala pa yung natatanong ko yung kaya talaga ba? Hindi na nakata. Ano lang kaya ko pataas? Pag binugba ako. Ay, puka. Ay, ito. Aba. Ay. Video. Yung mga pagkalit ko. Ikan daw so nakamotor na nag-dive siya ng kami ni si Cardo.
Hindi kami alam. Ay, napula ko yan ito. Nag-ibisimulan mo. Ako dyan ano nakatan. Hindi ka lang talaga makagiro. Hindi kita talaga hindi ka. Hindi, pag mga tumito mo na mga kabigis ko. So, ako po ano dyan. Dati din, naninilig sa ulo. Wala, hindi ka naman na. Wala kami nakatawa. Ay, dito. Bro. Bro. Kuhain mo na rin. Wala nga yan. Nagpuputulok na. Minsan ikaw. Pag hindi ako muna. Nag-indip. Kasi na, ano lang yung face mo. 490. Ayun. Jadi kita niyo. Video. Video pala. Pang lalaki. Wah. Bye-bye. Literally, bilugli. Wala na wala sa audio ko. Di niyo. Yan ako di niyo. Ada yung mga kaya. Yan ako di niyo dyan naman. Pag yung ikaw ko, ano, tingnan Yung na to, hindi ako mag-i-scooply. Wala akong scooply. Partida sa partida. Hindi niyo naman yun. Hindi niyo naman mayroon yan dyan. Ako din sorry. Ako, buga. Sino pa rin? Wala yung bumili. Ikaw din eh. Pero mamatay ba ako dito eh? Pag ko na kayo. You're right. Ipapasok tuloy ng bilog-bilog. Dito na lang tayo. Oo, tama yung card na. Ayun. Dadaan yun. Adel. Ang rock na lunch. Napakabot ko yung hindi natin. Mukhang hindi talaga. Ano na lang tayo. Pwede ang hindi natin. Salamat.
limit ka. Tapos ako. Unang beses, unang beses, unang beses. What? unang beses. Gusto ko ito? I need you to do it. Hello. Open mo sabi. Ikaw na! Wala ka na. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Tingko. Ito, training. Uy!
Kalau ini ujung mo dapat ka na. Ilululo ko. Dapat pala, binibigay ko pa na. Pag-gawa ko, biglang may bumarin. Nakakasalam. Ganda dito sa Bonnie, oh. Ano mo sinabi mo ka na ko? Ano ko na Wala ko lang. Lang din ka malang. Dito kami sa kaya. Wala. Wala.
Wala ang vitamin Gawin mo C ba sa rin sa akin? Iyo. Bago may iwan na halos ako. Hindi ko. Huli na aga. Yung eh. Ako yun. Akin, meron niya, tumaan. Tinatanong kita, sabi mo hindi. Hindi may naka-atras kita doon. Atras ko ng mga dulo. Halit na ako. Bakit ako dito? Magdumalag ako. Paano nang hindi na ko pa natin. Wala ko ba yun? Ay, bobo. Ba't hindi na siya yun? Dito pala ako. Dito pala tayo din. Magkali ako din sa... Hey, dali tayo din. Dali, dali, dali. Dali na. Dali na. Hey, balik na. Balik, balik na sabi. Balik, balik na. Ay, player sa kabila. Player yan yung player. Ayun, alis na yun. Ayun, bakit na ni? Uy. Oh, nice one. Sabak ako ng sabak, wala pala ako. Hindi pwede na kalaka. Hindi ko iba. Ah, kaya ano, kami ko rin nag-aakam. Mahalit ka. Ito sa akin siya rin. Oo, dalawa rin. Ay, bago! Ayaw! Ayaw! Oh, good boy. Okay, Jinjing. Okay, okay. Ano ka? Ay, ano ba?
So, Spain. Yung ano, 65. Ibuto mo na lang, wait, kalawin mo. Ajay. Ibuto ka na. Hello. Open mo ay. Pag-ulit ko lang, pag-ulit yung black alert. Sabi ko ba ayun? Ay, ayun po. Ate, ano sa tayo mo ba? Ay, ikaw ano ba? Ikaw ano? Ay, yan. Parang ito ako tayo. Sabi na ng tinig niya. Kalaban, may kalaban. Joke lang.
Bago may ginagawa ako eh. Ayun. Ayun. Ingat, ingat. Wala na, okay. Alikot po! Ayun po siya. Ayun tayo dito. Ayun tayo sa gitna, sa gitna. Ay, kasama ka, kakal. Sumunod. 15 lang yung pamasahe. 15 lang ang pamasahe. Ayos siya na. Ayos. Iwan, nagugulat kami. Uy, gagi. Ito, napano yun? Wala na, tara. Nag-post na lang. Ha? Ano ba yung kalaban? Ito tayo sa kalaban. May kaibigan ka ba ano? Parang jowa? Sabihin mo ano, during kami dito. Sabihin mo ano, during kami dito. Hindi, kagit niya lang. Kaya niya lang sa SP. Ano ba niya yun? Sige tapos. Lalaki. Ingat dyan, marami dyan. Meron ako sa kanya kapag may gusto ako. Mga kapatid, mga biniling ka na. Hindi ka magkapa na pagtindo. Nilawan. Para sa Bumili mo na ka naman. Nagreklamo ka ba na? Nagtatlingin eh. Makape yun. Hindi na, kami hindi naitikpan. Oy, Puro kape. Puro kape yun. Nagdurog
ng Yu-Gi-Oh! Nescafe Milo! Dako mo na! Nescafe? Nescafe ka muna. Ay, may kalaban! Agagi! Naruto! Kayo nga! Naruto magaw! Huwag nila malakas ako. Pati na naman. Hindi lang Ayun! malakas. 11 minutes! Dapat 7 months na. Ay, kapi ka muna pa. Hindi lang malakas yung ano. Yung ano na. Yung pogi sa amin. Gilid-gilid ka. Padot mo kang diputang ko mo. Padot mo ka mag-araga. Magaling ba ako kaya daw kay Ray? Oo. Oo. Opo. Magaling ka na kay papa ko. Magaling ka pa kay kuya ko. Yan, nalangit na. Yung pangatlo ako. Saan ba may kanapan? Pagkatan naman. Kailangan mo pre, ano to? Ito na yung konti na ako kasi sa loob ko na ano. Dati. Ano pre? Pwede na ba? Lalaki, babayan, Ay, ano ba ano? Pwede na? Pwede na ba? Magaling ba ako doon? Oo, magaling ka nga. Eh, sila nga magtatalo. Kinakain kay ni Gura. Ate Jake. Morang ba yun yung Jelly? Ano yung nakakabot? Atay, malampas ng pagyang kalorist ni Jay. Hindi ang pati adunay. May teleport ka ba? Hindi ka lagi ba Jay? Diyan naman kami kasi. May teleport ka? Sa... Lang siya kasi hindi Like, mode, pag sa kay ano, nalagi ba ano, mode 2 like so, verify nga. Bale, wala nung ito. Iba mo eh. Yun na. Dapat ina ko eh. Yun ang nagburot lang matalitri ka. napandok mo nga yun. Bala. Win. Yun win. Buha ka brum brum. I always know this day will come. Ano yan yung nasa sabi mo ba? Hey, Jay. Kaibigan mo? Pero wala ka na pasiwin ka. Right ko. You know. So, 100 minutes. Meron mo ng pira pag sino ka mga pagpapain mo. Itang ko daw mo ng buhay mo. Ano rin, labas na sila. Ay, nakilit. Hindi na ako pinalagi pagkamot kaya hindi ko tapos. Ako drive, ano? Ako drive, ano? Drive. Ang sila siya. Ate ako drive. Kang tulo, sunod na po. Yan, sinanda ko na mo. Ang kaya ng mini si Jay. Tara, tara, tara. Ito mo, nabuhay ko na lang. 20 seconds. Wait lang. Wait lang po. Una ka lang muna, hindi ko sa'yo ka. Tayo. 5, 6, 7, Wala bang barko? Langoy lang tayo, langoy. Langoy tayo, langoy. Ang gulo, ano ba sila? Alay? 7, 8, 9, 10. Ayaw nga pala, no? Hindi ko nakita, sorry.
Ay, premyo kung ayos ka. Panyo. Premyo. Yung panyo. Iso. Yeah. Sisito lang kayo kapag may kalaban. Ako, pag naging daan tuloy sa pako. Saan ka punta? Pag di ko nagibo, ano mangyayari? Tawan-tawan ka ng suko. Iyo. Ano nagibo mo? Ano? Ay, katagbo. Pag di ko nagibo, dapat nakagamitin ito. Ayos ka nga, kaduang bitis ito ba, buka? Saan ka punta? Dito ka na. Oh, di ko na. Di ko na. Di ko na. Sabi na yung nandun ako. Malapit na ako. Ano? Ano? Okay, punta ka kayo. Huwag ka na dyan. Sabi na kaya. Tawag ako. Kanino? Ako, limang dito. Diba? Sabi ko sa'yo eh. Pag di ko na kaya, tawan-tawan naman sa ito. Dahil kung nakaya mo, tawag na ako. Kung nakaya mo. Pag dahil. Pwede. Kung tawag ako, sapak. Kaya sa pap. Hindi na, Kaya sa pap. Gumapagadalo, gumapagadalo. Lumane. Wala sa pap. Ang nagkapulo. Hindi. Hindi. Opo. Dahil mga ito siya. 4, 5, 6, 7, 8, Gilid na tayo, gilid. 11, 12, 13, 14, Uy, balik mo. Mag-ano siya, wag. Eh, hindi ko kaya. Mag-ano. Gagi, walang bahay. Tulad daw siya, nakapagtakot ko, mas magkakay kakapot. Ikaw, taon Kami na rin ay. tawanan mo ako. Ano yung nasuntok? Lima? Tawanan mo. Wala po. Di ba na, ano, sa face? Ha? Nabado mo nila. Sige na, wag. Gagi, may coming. Bagbangin natin. Gilang, kaya dito. Sige, pagkupin na. Tawag na. Sige, kasi ako ito. Sila diyan. Sige lang din. Oy, may kalaban! Marami mo sa room. Bata din ang budil! Ha? Sige nga. Gagi! Sabi mo. Maglamang. This one! Hindi lamang mo pa sinta sa iyo. Hindi bumabal yung akin. Tira yung mouse. Pero yun lang. Sabi ko, palo ko. Pag may palo. Yan mo. Basta palo. Yeah. Yeah. Ang buhay mo nga ito. Yeah. Sige.
Kaya ang ganun. Kuya, ano nagtatara mo? Sige, Junior ba? Kaya bawi, bawi. Kaya Joseph, hindi yung pagsasabi yung baga. Ay, kami kapatang kwarta. Kasi ano, pagkala ano, pagkilo ka, wag pa yan. Siguro mo siya na, kuya, umaga. Siya nung sabi. Ha? Siya nung sabi. Hindi sa akin kahit ano niya. Siguro mo siya na, kuya, pero di mo siya nung baga. Si kuya, no? Hindi mo siya na sabi, hindi mo siya. Karan ko, G. Sorry, so ano dyan na, ang yan, ka na, ano ni Daddy mo. So, hindi na pupunta lagi. Mas dyan? Wala man. Sabay dyan, sabay dyan. Wala man. Kaya sa puntaan, sabay ito, wala man. Wala na. Pero nang pwede sa Wala na. Wala ka, Jay. Mahinan mo na ako, 68. Doon ka na safe. Kasi sa kulibo, naupay na tayo. Sema, nabakal mo na ito. Oo. Tayo. Wow. Sa one second, na ano. Gusto mo naman doon. Ha? Gusto mo naman basta. Lower na. Balik mo daw. Pero na isang balik. Sabi mo na makakabel sa tigil dito. Aking baba ko. Pinig ka lang kami kasumalo kayo ka manutuloy. Kami pero kami ka rin. Kani ko si Jay. Oo. Nagkita sa ko. Ano naman? Tayo, pipitig. Bak mo na ko. Bak mo din ako. Tiga karag na, masaya na ka. Kamu na po yung dyan, naguran na. Ito si Pambuyo. Ito bilago ko. Nakasabo ka ulang kayo, nakaino. Ayan mo na ba yung siya? Boy. Kaya na siya, may siya na Boy, kung mo siya po Una, kung ano yung booster, ito ba, water slide. Water right. May kailangan ba tayo dito? Wala. Okay. Maganda to bang ano, QVC? Mura doon. Yung nga, nag-iyan ako. Okay. Nagagawin ulit pa, ano yun? Pang-bang? Ayun, parang nagkalaban. Ano yun, flying roller coaster. Wala.
Si ano si Ray ito. Hindi ko pakawa na. Kaya na boses ko. Huwag ko na kadalo. Ano ano? Sa truck. Ano? Sa kaya. Yan. Para Paulo Boy. Lemon. Berarti yang kita sudah tapi kami tidak dengan kita. Ini boleh yang gago. 59.60. Gago na ito lang yan. Ano mong gaysa may ano? Higigit ko naman. Yun na! Sabo, kaya akin dito. Ha? Sino? Balik mo sa kuya. No. Jay, feeling magaling ka daw, Jay. Sino di main ako? Pero yun sa kuya. Ha? Yun sa kuya. Go, ay, baka di pa daw sa kuya. Hindi ako. Yung Reddit, ano ba yung trapo? Sali daw siya, Lili. Wow, bumubomba, no? Bumubomba. Lili. Ito, pinangan ito. Ito sila pagili mong bol mo. Dito pa, di ba nyo ito? Lupe! Transporting. Leo, may QC, Leo. Ayan, nasita. Naku, marami. Ano ko, ganda ko ng bakit? Kahit ba, Paul? Ay, ganda. Ika. Hindi ka mo. Ako po dali. Po. Po. Po ka na si CJ. Ha? Ay. Tapos. Di ba kamu lihat, Jay? Para po ako sa kanya kay. Para po ako sa engine guard. At sabot mo na yung engine guard ng engine ba? Ako na ako si next ay bisa daw na si Jen Ray. Pwede ba ako? Ay ako si Jen Ray ni sino na? Para merong player liya pupunta doon. Gana pa igalo sa kanya. Ay dagan dito ay correct mo na kung ayos ka. Yan. Ano pala pa? Para duro ko sa usod sa duro sa. Doon nila sang natuloy. Ako ay panabon. Para baga sila ng miling na ba? At ito pa ko do. Oh, gusto pa na puro ni nagpana na kayo to, pagawa na kayo ulit ito okay mo.
Alam ko na dito wala ka. Matay ba ka mo do ganyan ko ano ko lang kama ko. Gusto na daw ang tulungan kay babay pero baka nga yo. Busy. Maganda yun ang puta. Ayun baga. Magkalakad na ka nga. Wala ka. Ano mo ka wala mo? Siyempre nga yung Yan, mahal. eh, mga, hindi man, hindi ko tulad kung baka. Yok, eh. Yok, Nagpapati ba? Nagpapati mo ka mo si Jay? Jay, Puro si Karen na nagpapati mo ka mo si Jay? Si Jay! Si Jay! Para sa mga ay. Nagpapati mo ka mo? Hindi ka man niya. Madako na yung Nagpapati mo ka mo? Nagpapati mo ka mo? Ili, ipakita mo kung sino ka. Magpipitik. Panis. Palitin na naman sa to. Patay. Umuwi nga ako sa gabaw ko. Uy, Ay, Jay, sali ka, Jay. Yo. Tara, sali mo si Bunso. Jay. Jay, tawag ka na, Jay. kami masubo. Safe. Ano? Tara. Meron na kami wait. Ako na kami na. Doon ka? Doon ka kayo? Oo. Eh, nagsunto kasi. Hindi na ako nakakapag-film ako. Bago. Para, May siya rin din na saring gano'n din sa na blue. Lang uli, ha. Divide. Tawag ka. Tawag ka. Mga tukol. Safe. Tawag ka. Ang wala ka. Ang buwa. Huwag ka lang ano sa kanil. Huwag padua ka. Ngayon na, magaling. Nga. Tara, buhati ko kayo. Kasunod ako dyan. Ilan ba gusto nyo ticket dinner? Hindi nila makadirating sa kala. Makadirating sa kala. Ilan gusto nyo ticket dinner? Nakakita ko sa TV. Sila nakalaman nila. Nagpapatuloy niya kasi talaga. Pwede ni DJ. Tingnan nila. Ang singong nila. Puro sila mo sa court. Kaya ba nila Steven? Kaya ba nila Steven? Ano brother? Walang kasi brother. Ano nga ako? Yung ka, nalit yun. Paraman ako dyan. Nilag ka ka lang. Paraman ako dyan. Oo, wala ka maliba. Ang sinat mo. May random. Sa ora ama. Magpalit may sama. Walang pa yung dito. Uy, ano? Oy. Ay, diba? Tawa ang nga doon ako ina. Napag ka nagdakay ko. Uy, yun ba? Uy. So, siya ang nagkit na. Sila dyan, Paul. So, ano? So, ito ba na James? Siga ka? Siga ka? Wala ka siga ka.
balik nila ako. Pero, maraman nga niya. Kapaka ano Wala na pala na masunod. Nga mo sinimod ko kumanta. Hindi man ako makawag. Asan basta ka kanyang bowl? Tungga. Ay sa pera. Kita niyo, Shakir. Dahil iba Ali, ka. Ali. Ali. Ito talaga iba para sniper. Laro cards ko. Sige na. Ay, sakit niyo ba ako? Sakit niyo ba ako? Oops, ikay. Alam pala ka sa passion. Hindi ko na, ipakadalaw pa rin ako. Buhay sa bravo. Sige, magpagalat kami pala ka. Uy, si Genesis. Puta, dahil ba? Wala ka dati na sabi nito si... Nakapag ko na yun eh. Kailangan dito Amerikana. Ayaw mo. Hindi ko pinapang.
akin, hindi ko pa naman nalulutan lahat ng bahay. Ito, hindi ko pa nalulutan yan lahat. Paulo ko. Iwasan mo. Iwasan mo. Pulis naman naman. Kasi matay ko, ginagaya mo ako ah. Ang galit tulog. Ba't sila Wala ko kaya ako na kami rin. Tuwa ka. Yeah, ang best yun eh. Ano ba ang ba? Sana. Yeah, ang ito yung hindi ko nalulutan sa... Wala, nalulutan na. Hindi, nalulutan na yan. Ito. Direk. Ang fresh grenade, ano pa? Diyan, doon. Yeah. Oh, ang fresh grenade, ano pa? Kaya baka yun na naman ito. Ang fresh grenade. Yan namang. Using niyo. Link using. Oh, ito na. Ito, isa. Dalawa. Dalawa. Oo. Ayaw pa ulit, nasa pakinggan na to. Ano mo na to? Look. Look. Stop, oh. Dua ka. Sige. Asan ka ada Paul? Yan na nga sa akin kasi nga may silence ako. Asan ka ada Paul? Oo. Yan. Yan Paul. Ikaw, bisado. Okay. Bisado. Ano talaga to? Ano ba? Oh, talaga rin. Ang pala ng Paul. Sabi, alam mo, hindi ka Wala nito mag-go. Ani? Kapag ano mo, alam yan, iba. Ito talaga. Nagbot, abak na ako. Oh, ito talaga. Bahala. Ito, marami ako. Ano yung pala Sige. Ay, meron ito. Bakit ako ah? Pag-yun, hindi lang ako. Minutan mo ka na ibigay. Isay, sarap po sa lagay na. Wala ba ito na naman, Carlo? Isay? Mga ba? Isay? Hindi na. Wala. Para like. Wala ka na dun. Maglalakad ka lang. Anong tao? Mahilig ka mo. Uy, ito ko yung pakita mo. Stop. Ito na nga. Be. Yan lang ito pa sumarkan. Ito na mga Ayun na, uli. Nagilit. wala lang sa pinakod dyan. Kaya ito ka na ano yun. Namuli ang mga ikaw na. Diyan. Uli, player to li. Player to li. Ito, nagtatago sa pulo li. Yan, dito ka, hindi ko pa ito Ito, yan, dyan sa may tango ko. Nice, alam mo na. Hindi ka dyan. Yan, nagtawa mo ito. So, mata niya. Dahil, yan lang ito lang. Hindi mo kahit sila naman mo kalmano, nagpapara nila na. May ganyo. Ano, nakatindi na yung butul-butul sila kumakain yun. Ayun, kami dyan ha. Pero yan.
Ginagawa ko dito. Ang buhay. Lagi mo lang din, gago. Salamat. Ay. Lagi pa naman natin eh. Yan, wala akong buhay eh! Puta na, same tayo, walang buhay tayo. Sige, walang buhay! Buhay! Lang, alam mo, wala akong buhay. Yan, yun, magyaman lang yun, ang ganda. Ay, sila, mga dalawang buhay. Kami yung malaki sa kanila, makailang po. Basta ako! Oo, ano? Kapatid daw nene. Wala ka naman. Ay! Siyempre, wala yun yung ano, wala yun yung game. Bakit? Making ganyan. Yan ko sa wala akong pagpilan sa mga sabay lang yung buhay natin yung eh, ganda rin na. Arapit ba? Ay! Ang mo, wala ako nandito dito. At nasa ko. Pinapol na ako, pagduwa na ay pagduwa na ako. Pagduwa na ako. Kaya pagduwa ka, dahil ko pa yung sa atin. Hindi ka naman ako! Inot ka lang. Kila, ito na nilo. Kita mo na ako. Inot kita ko. Pagpasok ko. Napagkasali niya, grabe, malas. Yan, pwede sige. Nalakarin mo na. Yan, itigil mo sa akin sa akin yun. May yan pa Hindi ko dala ako na ako. Tignan niya ako lang. Jay, tanggal. Anakan mo kayo pag Jay. Huwag mo na akong pati na ako na. Wait lang ako. Ay, salamat. Nakasurvive stay. Ano ka ba? Yan, tignan mo sa kuya. Wala ka pang link na. Tamo na mo yun. Tamo na mag-flash mo. Baka mo na. Ayaw ko na gumising ko. Tayo. Kailan ulit?
Pagkalang pag-ibig. Yo, sa kaya ko to. Umiyok. Okay, ganun. Alam ka na. Meron pa kayo alay. Go pa! Tanggo! Chan! Mati, chay. Ay, gago! Ali, gagi! Pumasok sa loob ng kotse. Gago! O, yun yung kotse ha. Eh, kutingin ka na ako kutingin. Ayun na, yan na. Lang po eh. Wala akong buhay. Kasi dito, bubuhat ito. Kayo. Kaya 0K. Zero kill ako dito. Eh, 0 kill ako. Tara, lakad. Kaya mo na lang eh. Baka mamaya, mga tayo. Sali lang tayo, mga gilid, para di tayo ano. Ay, gilid. Ay, saan, gago. Wala. Ang ina mo, ayos ka, buo ka kasi. Ay, ayaw ka po. Ay, gilid lang tayo, gilid. Hindi tinuturuan ka ni Bunso, o gilid lang to. Gilid din yan to, promise. Iyatak na lang din, gagawin. Alam mo na pa, paano muna natin sila? Alam mo yun, shit na lang. Sige, Ali, punta ka doon. Ikaw, di may kiraban? Ay, ayan mo natin sila. Para ano? Sige, may baka. Nagiging ako dito. Oh, may nakakasensya. Ayun yun. Ayun yun. May kotse. Ito sa kotse. Yan sa may kotse. Punta lang ano. Hindi yan. Punta lang Lord. Huwag ganun. Nakabelan yan. Nakabelan yan. Ang puta. Radio. Ay! Sayang! Hindi may pangil ka, yung mga silik. Ayan, drop mo. Ano, yung puta ko. Wait,
Okay, drop mo na. Drop mo na muna yung tatlo. Tanga, si Ali na lang hati. Drop mo yung tatlo. Narot yung makro mo. Tapos bigyan mo daw siya isa rin. Saan ba? Ay, nakalaban! Talon-talon ka ni. O sa isang direction lang. Oo. Ang tagal. Ah, yun na taas. Ay, gagi. Ay, wala akong buhay! Wala akong buhay, ayun na. Vlog! Ha? Eh, bigyan mo daw siya isang ano. Ang Sino ilog. ba yung isang site? Ako, wala na akong smoke. Meron, meron tatlo. Binigay ni Bunso. Ulit lang. Oo, ano mo? Bigyan mo siya isa. O, hit ka na, Jay. Zero. Budget drinks ka. Ay, iba yung una. Kung nakayo may drink. Kumali ko. Ano ba ito? Jump shot, Jay. Yung mga jump shot. Ako dyan jump shot. Ako dyan jump shot. Ako na. Ang mga inutunod mo pa doon, ang laro. Ayan, ang laro. Jay, abante ka na ang Jay. May kayani ka, Jay. Diyan. Naligo. Ay. Nasisimple ka pinadami. Uy, yun, may malapit. Uy, wala ko siya to. Wala ko siya to. Wala akong buhay. Sayang. Okay lang yun, okay lang. Yung kalaban mo doon sa may unan. Wala akong buhay. Doon isa to, ayaw ko doon. Meron pa sa may ano, sa may isa. Dog yung kami, wala kami buhay sa mga doon. I-auto mo na lang yan eh. Wag mo meron pa. Kelbo. Wala kaya kami ano, buhay tapos. Kulang sa budget, kulang tayo sa budget. Kulang sa budget sa sinunso. Kulang tayo sa budget. Gago, kulang doon sa budget, gago. Katuwag. Sobrang. Gago, kulang doon sa budget. Response daw kami. Kulang. Ha? Suwi mo pati ang response na. Jay, gusto mo Pati dito, yung Jay? nag-block. Ha? Ano? Sa fighting face. Diba, Dave? Wow. Para block. Fighting field boy. Gusto mo? Yan na. Yan na daw, Nick. Tingnan. Kaya ko yung magdubi mo kay Pro Gold. Wala naman ako dito sa kuya ko. Yaw na? Bakit ka alas din? Ako kunin. Okay na. Ako ka naman ang card. Gusto na makakamadali. Wow. I can try this sa
di mo trabaho. Atras ka nga, atras, atras. Ay, ikaw mo. Sige na mga atras. Ada dulu. Hello. Hello. Heart nga eh. Di ba yung heart dapat malakas? Hello. Hello. Yan, yung heart dito sa meron, minsan din namin yung magamit. Gusto ko wala po. Sige lang. Tayo, maalam na yung number ko. Kasama yan. Hey, let's drop. Let's drop tayo. Buksan ko. Oh, okay. Ganyan. Ay, Agi, biglang ulit. Hinapot ko yung bago na ito ko. Yung hinapot ko. Ay, kung makita ko niya, huwag yung trabaho ba? Ito pa, ayun. Ito. Tolong. Sabi nito ano, Pwede ako sa ano ko sa pangko. Marabuan ka dito, tagbo, kakantang ka. Ito, kumanda to. Ayun na, start pwede niyo. Todo. Bo, hanggang ano, bo. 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 Wala na. Bo, hanggang unay, bo. Sarap ka. Wala na rin yan. Ingat ang ka. Lindo ka, lilinig. Papa. Sige, binakay mo. Lindo, ano buko? Sa putasan. You gave me a reason to run. Uy, dampot! Ano ba lokal? Pwede ka lokal? Lagro sa lokal. Gusto ko mag-iulita. Ayun pa yung mga nilagaw. Ay, ba't taraw sa kangan? Nagod mo na sila. Ba yan? Laki. Ay.
Wait na ako naglalawang. Dito lang ako eh. Wala mo lang sa Hindi kita Dito lang ako. sakay. Wala ka na na picture? Wala mo dila, dila mo po na. Wala mo ano nito. Na wang video. Ay, kanya bro. Kung talaga kaya ba na yun? Ay, ko na. Wala ko cheater. Ano ka? Yo, dito tayo. Gusto niya naman daw yung mata niya. Relax kita. Di ba kaya kasi CGTO bro? Baka dito ko dinakain. Nakakit ka mo. Pwede mo sinabi ko. Wala ka. Nakaganap na. Ano ito? Ano ba? Ito na nagagawin ko. Nagawin. Gulit ang palo! Simple din na ba? Ano? Ano to? Ako ulit yun. Ako ulit yun. Motor, motor, Nagiging ito yun. Utang na pinawag ka. Ano ka na yung motor? Bakal, naging kumbari kita yung motor. Ha? Ano yung kumbari na gagaba? Hindi, ito ko na lang yung Bumangot kami, di sabihan dito ba kan? para class mo yung tatlong eh. Lalakad ba? Sinulog-sulog mo. Sinulog-sulog mo. Oh, ano? Ano? Sheesh! Oh, player to. Ito yung kampi niya, oh. Marami.
Iyo, kahit hindi mo sa baba. Wala, basta kung chip ako sa bar. Hinihingi ko lang ay kawan niyo. Yung kayo yun, dua. Yung dua. Ang buto anak ko pala ang ba? Ang naman yung tutuloy ko. Anong kawalan niyo? Nakulo nyo. Wala. Nakalas na earth. Kasi, dito naman nahabot sa baka, sabay naman na hanap na arugan na may bronze. Kasi, sabay habot sa baka. Ano naman, tuloy. Oh, bulaw. Bronze yung pa, pwede, basta. Sabi ko, saan yan namin may, hindi ako hindi ko sa Messi. Sa barko, bronze yung pa ko. Yo mo, diba? Dami isang squad yun, isang squad. Sige, kaya Mark. Sige, kaya na yung kapote. Wala ito. Diyan na dyan sa lito mo. Wala. Uy! Wala. Girl, rush mo na. Hello. Siapa dito? Gini. Oh, ito na sila kapote. Ito na kapote. Okay, ikaw. Ay, ang kapote. Nagniwang inyong Master ay ako, master ako. Cute. Bago mo kaya karakter na nagkarubon. Lagi. Gini, wag mo nga i-auto, i-auto. Alas, mababaya ako. May kambog. Ito ko sila. Nagniwa. Nagniwa. Ate na nila.
Oo, tama. Ay! At nakakuha ko pati yung uy, balik. Uy, tara. Tuloy huwag ka galit. Jollibee 30. Ay, bawal.
Okay na yan. Tara. Ay, nakasinigas ako. Lagi mo na. Ay, ito na yung mga kung kaya. Oh. Kaya ba kaya ba mga dito sa wala ba? Hindi pa handa ka. Balaw sa Hindi kalaban ako. Link, dito may sa loob, link. May sa loob, link. Ulit yung ang tira. Tuloy yung meron yung ikaw yun. Kaya sila lang. Ayaw nga sabi mo. Ha? Hindi ka mabuhay din. Oo. Dating mo. Yun, magtipunta na yun. Ganun mag ay, ganda na kanan niyo. Ikuran mo na. Ikuran mo na. Dito sa kamo ko sa may mall. Gusto mo sila, mahurap ko na sila. Ang ayaw niyo. Carl, sige, sa may kamo. Meron dyan, dito. Dito na yung ito ko lang ako. Diyan na, sa may house. Tapos sila sa wakas. Yun, sa may house na Carlo. Patong kaya taro sa red red.
Bago, wala ka lang ano. Ah, patay ko pa. Bobo. Napatay si Gago. Bobo dun. Pero pa isa. Ito ay tao. Wala na ba? Pinilin mo ng tao, tanilin mo gano'n. All the people I told, I get to the court, I told, yeah, pinilin mo po ako. Uy, Gabo! Nataas pala yun. Sige, na tabayan kamayan na dito. Awat tayo ay. Ano yung loon? Sige. Ha? Pero dito. 55 plus 1 plus 6. Sino ko pwede mo? Ah, ito kay katuloy na ito. Nilapit na mo ko na sabi na, mabata kami ko rin. Kasi, ano to?
Bueno,
Bakit? Oh, ganyan ka na yun, Carl. Hindi yun, no? Ako yun, wala.
Basta stranger ang Yung pag-enjoy.
Ikaw ko ilo ulit. Ikaw, kaya mga yun. Pinapot ko sa ano. Sa ano. Ay, sa libutan sa
22. I-add, kahit i-add, nanonood ko yan. Uy, oh, yan on. Kasi nakakawat na. Hindi, si Buto Chalos. Daradig yung anong tamaan mo ang tip yan. Dapat, motor. Balik ka na, guard? Guard? Ako ba nang ka na? Walang pag-inat ako na nga niya, ngayon binigay sa bagay. Kasi yung Milo. Oh, din siya. Singkong. Ako naman, bakit? Ah. Kumain ako dyan, small. Kumain mo ko po. Para balo, sige takpo ka nga eh. Pero di mo na yung sige sige takpo ka nga yun. Para malato-lato. Hindi naman ito magtatagas. Lato sila. Makabaga, interview. Out. Lato, alalo-alalo. Ibaon mo. Ibaon mo. Nasana. Ako lang nga eh. Wala ka naman sa mundo para mag-inay.
Para mga may ano to. Ito mo na dapat din. Puta kaya ginto na ayos din. Minutes, ano mo? Ako mo, kapag sa amo. Yeah. Open sa wala ka lang hindi. Huwag din ko mga sa kanila naman. Wala ko Oh, yeah, wala ko. tumulong ko. Kaya ko yung mga talaga. Ito ay dapat para. Yung na kaya sa hindi ako wala sa audio. Pwede. Kasi balik ka. Bakit? Nabukasan mo ba kaya? Hindi, nakakala ko ako. Yo, hindi sila ako sa Yes, ano naman? Pero ako isa. Kung yung na kanila di. Ito lang na pala ako. Di ba ako kasi nakasabili siya ako pa. Ay, ako talaga sa pero ako lang ito kasi ang gusto mo. So,
Pero pwede mo na sila pera. Ipagpawala sa iba. Open. Wala na naman. Wala sa pisinti, wala sa bulod.
Tinurong sa kuya, nag-klase sa Oo, ganda yung gusto ko. Waiting ko. Ako po. Parang isang kape. Okay.
Kaya kayo dito sa baba. Ako ano pa ano? Ano to na?
Ano siya kung nag-out? Ano ba tayo, Jay? Ay, pag mo na ako ng daan, ilang bisis lang. Pinakaturo ko na ako ng daan.
Random life ko lang sa nag-art mo. Ako, bigla ko. Ano? Yan. This. Uwi na!
Surgery. Hindi ka na ni Grow. Ay, si Dining ka pa. Dave! Ato. Dave! Out na sa. Dining! Malipat ako dyan. Bakit subject? Yung Macau, dito. Sige na, lipat na. Tayo mo dito. Ato. Ano? Okay, Carlos. Hindi pa pupilit sa ano. Hindi pa pupilit. Wow, gusto ko umiyak kasi. Ikaw siya, G. Ikaw siya, G. Alam mo kung kulang ha? Awin ang bigat talaga. Ang inaw, ayos talaga nagsulat. Gawad na ni Grab. Nung kumawad ka na, buha. Sige ka, pangalat. Nakuha mo na ako, babe. Hihiri na ako. Sige, ay.
only love here. So, yung ito na kung ipuli. Putang ina, nag-expect siya na sa ayaw. Padokal. Singkat siya. Inuwi ka lang. Shit free! Ang bilang yan talaga. Malas ko. Hello. Boss? Boss? Yung wakas na ninyo. About. Sige, kaya ano. Tahu ni pa ng
mo. Init ang sarap. Mura. Baka na ako. Diba ko? Ang ganda ba? Okay. Hindi ka naman nervous na. At tapos, Okay, maganda sa mga tao. Ito po, marami. Oh, pero oras lang tayo. Ano oras? Ano oras? Okay, fine. Oh.
Ay, ko ang barya. Ano ako talbo? Kaya to. Hindi na harap yun. Ay, yung ka. Best ko na. Buti pa lang. Ay, ayos na. Ay, ay. Best yun. Ay, best. Hindi ko ba yun ako? Ano siya ako ba? Utang hayo. Wala na ba yung hayo? Pinabalikan mo? Ano kayo? Dahil nagpapala kayo ng Oo! Yung magagal. Nandiyan naman sa ulad naman. Hindi mo pala sa ulad naman. Utang pa na ang ano mo.
Kuya ba yun ba ka? Tapos ano, siya po, Yan, tapos ba din? Ano? Martes. siya po, siya po sumunod. Ayun, Martes yun eh. Sa ino, at gato. Sa gabi na ka, Grabe kayo kay Bundino. pero yan talaga. Kailangan na matali. Itong parang Matali ba? Kasi nga, Sir Albert. Ano? Si Albert. Mas matali ba? Si Albert. Yan, keep it so. Alam mas gusto mo sa Albert. Bubo mo siya na yung physical skills. Ang lakang nila, makalita. pero, yun, sa ano, paano, yung pabalance sa sabi, balance. Mas matali pa si Albert ay si Mr. B. Si Albert Scott. Alam. Kung gulit ni Mr. B, makalulit pa ako. Wagay man garo. So, pag ano, Ito mo. ay, so, magandang ano mga pero, pero, sa kutsing, yun, Ang minsan man ako, nagugulang man ito. Sa Pilipinas. So, ako kayo pa. Wala ka sa mga iwas. Kapag niya ba siya? tapos, wala difference. Tapos dahil sa mga tapos sa sama. Why find the word Mr. Big? Nagulog ba ang na? Nagulog ba ang nakuha kahit kayo. Umulong sa ano. Yun ang dahil naman niya I'm not like
Oo, nagbubuhay pa nga, nag-girl na ako. Ano pinakamatali ako? Hello. Ano Ano si Si Kudyo? Dahil sa tolo. Yun yung Arab. Maski happy. Happy. Yan pa. Pati Sanribo. Yung number Sanribo. So, yung sa tayo itong wala. Ada pula. Yan o. FB 301-281. May ano ang mata? May putik pa balik sa laong. Tapos may ano pa. Nagpapalit lang ang pagbiling. Pero nga, may ano, pero mas sila. Hindi ako na, nagdali sila. Kasi ako na nagdali. Maski malo ko ng ano mo, siya sa pagiging ako. Pero yung magkakalamit, pero yung magkakalamit mo, ano, paano natin? So, nagsitahin mo ba? Ano, nakakabit mo ba? Ano pa? Ano pa? Dati, ngayon na, ayan, bakit? Ano, yung kasalan mo? Yung nasaksak mo yung mga salyaw. Ini nangutak. Okay. Nangutak na. Pwede naman ipangarap dyan na. So, iba yung ganda to, gampig ito. Iyo. Sige. Iyo na ganda. Meron. Ha? Meron. Meron. Sige. Sige, kaya biga. Lang ganda, no? Ara. Yun. Ikarin yun.
Ay, ganda. Yoga. Baka mo, yoga. Yoga. Sure, naging subukay. Ay, kaya. Hindi pagkain kasi nagalit na. Nagalit na sa mga Lulong. Yes, pwede na kapera kaya? G? Ganda. Ganda na. Yung, open time yan. Ay, open time. Ganda pa rin. Dahil sinerge ko sa YouTube ka. Ay, sinerge ko sa video. Ano, pag muna din nila, hadas. Issue. Oh, issue. Sa video. Ay, Tinanong sa diri. kaya Iniwan mo. Kapilo pa. Ako di ako parang ganun niya. Ay, senda kita. Hindi ako tao. Gagal. Issue. Stuck sa baon. Kaya, Ikaw man, si Kalugaro. ya Telma, Yun, yun. Telmo. Telmo. Pero kung kaalaga ng Telmo, hindi ko gusto yun. Telma. Yun, face mask. Hindi palawan. Pag-iinip pati siya, no? Jeremiah. Pero mapalo ka na, ano mo? Yan na si Jeremiah. Yan. Yan. Ginaw ko talaga ginawa sa June. Pag matakas, hinakatakas. Yan. Ayun. Ah, iyo sumayan ng video.
Ano na? Buhok masit. Ay, siya Aki yan lang. tong, ano, aki yan ni Gio. So, ano nga to? Ilan? Sorry. Sa pakaro ko yan. Hindi mo nagkano mo dito. Niyo? Iyo. Oh. Nugget. Oh. Bakit yan to? Sige na ini. Kaya itong lalaki. Siya lang kita. Hindi na maya. Mariano. Ang sulit dito. Kaya na, nag-graduate kami sila ni Ay! Nagkiga ko yun. Okay, ata. Nataalakaw kasi. Ano na? Rory the Orgon. Ay, shoot. Balik pa ako motor no. Sinasuno ka na utot mo. Ya? Oo. Baka balik siya. Tumuli ka. Hunda eh. Ayun na rin ah. Suntukon mo man nga ka ah. Kalitan suntukon ka. Suntukon mo yung video. Ako na ka makasubog. Ay, suntukon mo gabi oh. Japan. Ah, gusto na sa review. Ini. Wala 6 na Diyo. Hindi nga na nung. Aliwan na ba? Sabi ko na. Sabi ko na ba? Tura ko kasi. Pero, buhay versus ano, Borrelia. Ano pang bansa ngayon? Ang iba daw, kalabaw, balik ng sila. Ay, Ay, kapapansang ino nito. ay, kung Ang highway, ano, wala ba ako ng pambansang highway, wala ba? Ang pambansang keyboard, ano, kanila. sinali ang hayop. Tapos ang taas ng natin. Hindi. Hindi sarap. Yes, sarap. Ay, Diyos. Kung wala, hindi sarap. Sarap. Ako ba, hindi ko ba? Ay, bukay. Kaya nga ako ka. Yung kabila ka. Yan ang burot bay. Labang natin. Barukot. Nakapos. CCTV footage. Okay, bubuk mo. Ang bubukloan. Why? Chill. Was.
Senadang 5. Okay. So, Nilpil. 1 po. kumbaga, Pero binayaran. gusto ayaw, credit ka. Gusto ayaw. Sisita mo ba? Ako mo talaga bukan. Kumbaga, may nakapag-hold ka. Ito. Ha? Ang hirap kaya naging laban. So, ano, nag-stay. Paano? Yung boss mo, ano? Inulogay. So, makakituko. Baka dumaan sa lalaki. Bar. Tawo ito. Tawo ko sa itong lipstick. Sa dayo ko naman ito. Naghanap ko kasi sa ano, trabaho. Ako, subukan. Palunggit ka. Ako, ano, pero bakit ko? Ay, siguro ba kung ano nga? Karoon kami tatlo buhay ito. Karoon kayo buhay ito. Masama. Pati mga wala. Sisi kumat ko kinanong ako lang na tuwan. Pangulo. Ganun lang sila ginawang ginahan sa katawan. Sa katawan. Mga kaso, pandami ko ako lang ba? Kasi mapalaman pa ng alabang. Yun lang yan ang kalikano ka rin ang nakakabay ako makapanan mo dyan eh. Wala nang malay ako eh. Nagay na yung mga naroon. Ay, matagal ba ako na yung ngayon ako sa atin. Hindi ko nila Shit, bro!
Ay, ilan na daw? Isang na daw. Kamu ka, Jod? Si, ano, isang minut. Wala. Ikaw? So lonely, Mr. Lonely, I have nobody. You're right. Pwede ko kami doon. Tapos tatawa ba? Marshall Bay. Kasi Gilmay. Pastor naman ako. Kapalili pala ko sa time. Correct ako. Si Trisha, di ba? Yan, Dwayne. Sige na, Trisha. Pangminaw yan. Ako pa. Sige ba? Ganito din na tumutulong. Palit ako. Ikaw lang. Ako tatagap pa. Oo nga eh. Doon. Doon. Ano ka ba?
That you are like going so down, there, so down. I am so tired. I'm so alone there, so alone there. I am so tired. I'm on my own. Might have been all I did, but so lonely, so lonely. I am nobody. What can I do? I am nobody. Smoking grenade. Anong gamit mo animation to? At pag marilid ba? Ano ko? Sa training nyo, pinagamit nyo, tunay na wala ko pa. Ang Yung mga ano, mawandiwan. ang radyo pag ang Bulletproof ha? Tingin nyo yung tambalan nyo. Pero pag bubay naman na bumo na. Yan, ako yung mawandiwan niya. Oo, dito kasi buo. Ilang ka magsabado. Hindi pa din sa mukha naman. Hindi ba siya, ano, pag alam ka. Mga tungkol naman. Dapat talaga pumasok na doon. Dapat mo sana sila ng matama. Bago sa mag-
Pero nga, babe, no. Sabi naman. Ako nagsisilin eh. So, bagay, wala ko pa yung na-speak sa anyway. Ang ginawala mo ka na ako. Kaya medyo parang di na pinakandi na bulo ko na marami. Woo!
Suman mo yan. Blacklight eh. Suman dua. May lamang pino, pinamulabang yung mga tao. Yun yung marunong si tao. Ang bata. Hindi ka na nagsasabi. Ligra. Hindi ako pinarinig eh. Kailangan ko kamukusin mo ayos ako. Sabi ko nga, papapati mo ako. Pati mabugang ay ito. Sabi ko nga pa, sabi ko nga pa, salbalindan mo yun. Ay, Ang salbalindan mo yun. ay, ikaw ni ano. Alam mo ka ng pangalan. Ang salbalindan sibol. Bulok yun. Bulok na ako. Ikaw mo. Uy, binibilis. Gan, ate ko sa PIG. Binibilis ako sa sulok. So, 300 mo, kung 300 yan. Yan o. So, 300. 350? Sa peso. Hello, Pinas yan. Okay. Ako man daw. Mauli na daw. Na, ito sabi na kamot na nga. Tara. Diba? Pinabawit na sinagamot. Ooh! Uy! Gawin si Oh, shit. Oh! Oh, shit. Tara, buhay na, buhay na, buhay na. Ay, sa... Bag. Ano ito? Babaw. Ako na lang. Easy. Yan! Yan!
Kasi, hindi sila kang kuya. Grade pa ako. Isa kaya ba? Grade. Ano, doon pa rin daw. Ano, uniform. Ano daw ka rin doon? Pang ano na yun? Pang elementary eh. Oy! Hindi mo. Ano? Nakumba na ko mo yun. Saan lang yun na? Bakaw na sila. Sige. Sige, may hindi ko mo. Uy, sir. Wala mo kayo. Ako mo, mga ganyan niya. Sabi da magayan sa yan sa magayan. Magday kita di pasada. Extra ko na. Ibig sabihin na paborito mo. Wala na nga nagtulog ng eskwelahan din bro. Di 16 ka na, hindi ka pa magkilala. Buyaw na. Di pa palita, di pa palita. Di pa palita. May ano? Sino? Ako lamang. Gano. Maragot ang yung Harap ko. Ano, nasunan ako sa tingnan. Kaya mahal. daw ng tingko ko. Inis talaga ako. Daw ng tingko. Kaya mahal mo sa amin. Tulungan daw. Ako pa naman ng tingko. Ay, nakasuko ng pinakadamo. Kaso ano yun, ikot ka ah. One Ano po? Siyempre, tuloy ko rapid ka. Next. Mas, daw Kawayip ko lo. Water white. Nasi. Ingat pwede sa sisipan. Naku maliit Wala. Wala na ako. Kaya mo. Easy, easy, nagkagawa na ako. Nagkagawa na ako ng Diyos. Pagkikig ka, nagkagawa ako ng bigay. Nagawa ko na naman ako. Bakit ang ako? Tulog sa dati.
It's pati mga super. Ikaw, saan nag-YouTube ka no? Matoon na. Open man. Bubulaw. Pera. Ini po ba? Nakasuwa. Open your phone. Ano yung message? Yung kinutong na ano? Yung 300? Yung ano, Wala, no. or sensation. Ikaw, Sa ano, sa net. Space. Pangatlo din. video, grabe. Putang na, hindi ko makalog. Fake, bag, bag, Bilang semua tahu. Bilang. nawala. Tag mo, chip 1,
Accent, ano, road. Budget cash, kuha tapos ano, shift, one. Accent, ano, ACC, road, space, road. Okay, mo. Yun na. Ano, board, Ay, group pala. ano, Yun na. Oo. ganyan, alam mo yun. Ano yan, check mo yun. Ako din yung nga. Yes, they just see. Ay, hindi na ako siya. Ano, kaya tuloy. Kaya despite yung hindi na mag-despite.
nalaglag ako. End of the world. Pero wala. Kasi mura ko gusto ko. Okay, sabi. Ulo, robot! Wala ko ako ng Facebook dahil lima. Parang pa lang tulog. Kaya ko lang mga ako. Tapos walang sabi ko. Baka babasig. Hindi mo masigawan ko. Ano yan dali? Oras ini mah kita lang video. Yeah. Ayoko makasas mo ano. Pag-yes na. Ano gawin ang one shot na? Pag-wish na ba? Ikaw daw. Dati, kapaba yan. Kapaba yan, kapaba. Hindi. Hindi siya schedule. Kung, diba ako ng pando? Hindi ka baka na short delivery. Awal mo may daw. Hindi na Ay lang ko ganun. sabi nila. Mamamas ko, pati si Mama. Muna ready. Hindi sa apat ang magkano. Meron pa ulit pa ako. Yes, ano. Apat single yan. Kaya pa rin. Mura. Kailan mo naman dito? Kailan mo naman Ano naman daw? Ito ka din ang nakapag-big ba? Kailan mo naman dito? Kasi, imposible ka mag-ibig mo ano na. Dahil hindi ko sila sarado ako. Ayan o.
You daw. You. Make you say. Para walang pialipin. Takiya. Yan, may pagkakonstant na. Hindi nga, John. Ano? Altas ka, John. Ay, galing nga ito taga. Anong kapanya rin, oh? Bakit? Pag-candy. Mel, Na-equip ko na yung nakuha ni Junjong. babalik yun. Hindi mo kaya six. Hindi mo six. Hindi mo ba doon? Ay, yung pa natin. Para magigulan. Hindi mo ni Jay. Nakuha mo na yun, Ede. Kune? Bus, lumili ka, bus. Ade. Hindi mo na Hindi Ade. mo niya isang maganda ng gabo pa. Jay, nakuha mo na ito. Yan, ano daw? Ganda. Lasing ka. Yun lang. Hindi ko magaya kahit malibigo. Kuha ko na yung book. Na-equip yan, ano, Jay? Babay yun, John. Kulang ko. Nagbilang ko, mag-gigil yung... Hindi, manok mag-gigil tayo mag-up. Ibilang ka na. Yun. Yun, invite kila na yun, oh. Wala ko na Yun, invite kila na i-accept, bro. Tawag ko pa si John. Yung project. Yun, accept kila na yan. Lahat. Wala dapat ito. Wala dapat ito. Oh, no, bumabushi.
Anak kamu John. Orang yang namanya Sudah tak. I-search mo yan kung anong skill. Alamin. Hindi nga daw. Ino ko mo, magiging gusto ko. Ano ito? Dinalik ko na kayo. Ako mo. Ayan. Ano yan? Alam, skills pa. One to garing. Ano, nasobrahan. Ingon. Yan ang morag ka, wow. Baka mga ano ba lang, mga oras. Baka mga oras. Baka bang oras po. Ano yun? Bakit talaga lagi? Baka mga oras. Uwi na eh. Dapat ano, may kalaban kasi nakatamakot siya.
Tinulong, putlong, pinakot, Diyan. Manigan. Yes. At nasab yan ang bere. Hindi si Jung orang mulai niya na. Mura din stage. Ayun pala. Ano yun ang anak N? N. Dol. Dali do. N. Ano kasi? Ano naman? Loko. Isa lang ako kahit palit Jerry. Pinali oh! Marapa! Hindi, parang fish. Wala ka na ba kapag yung ano? Yung mayroong ba? Alam mo nila ang boat. Mawag pa nga ng sino gisipin ano? Kung sino madamig sinito digi. Kung sino, nagsiran ako kung sino yan. Hindi, ikaw malamig ko. Ano ka ba si Gising? Ano nito yung ano yung mga kapwa natin? 500,000. Uy! Ikaw yung tanitiro na mo sa araw. 500,000 daw. Yung mga 60K. Ikaw, 60 na nag-anong pa sabi mo kung ano, hindi kung hindi mo nahiling ang products. 60 nga. Wow, nga. Ano ka ba tayo? Ano ba ito ato? Pamilya mo na yung stage. Gusto ko nga pala eh. Gusto ko nga yun. Gusto ko kaya naman. Pero ako gusto ko dito eh. Daw yun eh. Gamit ba't pinaloy galing directly. Please sir. Kailan ka live ka? Ay mo lang James. Sino kami naman sa Kabaista. Ano yung kapag Sabi ko kung doon na yung ano yun? Oo,
ano sa ating Thank you, Vivian. kaya mura ganun niya. Kaya mo. Ayan. Ayan. Break it and shout. Gangan. Sige, mga dyan. Ay, Bumila ako eh. Ba't ito? Wala ko. nakin sila ang ngayon. Manguwan. Minsan manguwan, minsan piyato. Kasi lang mo yung manguwan. Ha? Kaya mo na kung mama. Kaya para lang ay sana. Lumutit suwayo.
Ano, kitig ka, para matukaw ako. Siyempre, ito si Jay. Shoot, nilatak na ito. Ayun ako. Ano malatak ako dito? Oo. Nilatak na. California. And that's right, California. Ano dulu mo yung bandang California. Yung pinagdaan mo. Yan, hello. Kapag tayo. Wala tumulan. Wala tumulan. Wala tumulan. Hindi ako tumayo. Sige mo ito. Ikaw mayroon ka. Ginulpig ka nga yun. Ay. Ang dako na sa mata. Yung tanong sa ano nga ito niyan? Sa ulo na katakot. Tumawi na na. Ito yan, nais ka na, naubat na yun. Pero yan. Kasi pasikat na sila. Buka pa rin, so nakulang. Pero, hindi pa rin nalala ako. Makinig, pag ilan na nga ito. Ano pa gusto ko ngayon mo? Ano? Gusto, log-log ko ko seryo. Log-log ko ko sa... Hindi na babalik sa ko. Tulog ka ng pagkatbahay ko sa kaya.
Nag-appear. Ay, sa atin yun ang content boys. Ay, gusto mo magbabayi ka. Pagkasipin. Hindi tayo nagsisilip. Paano sa tuwan ko? Ang higa ko sa rampira. Nakaulim na. Ano ko siya? Ano ko? Ingon mo, imbis mo may makiyos. Bounty yan, bounty. Sino ba kasi yung uy, uy. Pinabot ko ah. Uy, sino ba ka ba din? Naisitigil mo ka lang.
Bit si Aga. Gabi bisa, igual din ako. Deset na to. Tama naman. At naman, hindi na nga ipama-out. Paling Bruce, bro. Ano ako sa bumubog dyan eh? Pusok dapat kita. Tapos yung mga kayamanan. Ang mga takawan na yun. Wala na ako. Toryo. Tapos na. Oo, is. Ito. Baso. Sarap kayo di sarap kayo. Ubok. Hindi may araw ako. Harap mo sa mga anak. Kinabakan na ito. Bata ko nito.
sa eh. Busit ka. Uy. Ako. Hindi ko sa kahit mo. Kontit na sa loob, nagbago sa tuloy. Sa taas, silun mo, pinakapatid, dumadaan ko ito. Harap ko ito sa CR. CR, ready ko ito CR. Kapag kayo gigit na rin. Oh, ito. Ay, spray. Pero ito sa Milos, rin. Sabi na ka Tonight will be tonight. Uy! Film mo. Nagsusunod. Nag-lead ka, so ano mo kasi siya? Nag-lead ako. Pati lang sa kotse. Wala sa kotse. Ano yun? Ay, Ano kaya? Basta, ay, so, basta, kunya kaya makagurado ang itong people. Pilihakan kaya. Sinabi, sabay.
Na. Hello. Hindi makapit. Bisa maganda maganda. Dahil naman na. Mahal. Dahil naman na lang. Sila magkapala. Buson. Diamond man yun. Nakalig ko ba? Iparisnek mo kay Tio. Dinig ka na siya muli. Tulad ako kanina nga dito ko.
sila ako sa loob. Yan. May mas na ako na yun. Shit. Ivy, lalaro ka na rin. Tawag. Naglalaro ka dali? Hindi, ikaw! Ang ganda sa ito. Naglalaro ka na? Naglalaro ka na, Di? Sige, naglalaro siya ka. Di! Hindi pa? Hindi. Hintayin mo na lang ako, matagal pa to. 2.8 GB pa lang. Gigabyte. 7.1 gigabyte. Ano pa? Kita nga yung tigil mo ano cellphone mo. Ay, tigil mo cellphone mo. Ikaw mo kayo mo ano mo cellphone. Hindi, ikaw magtapos. Paano mo sila tapos? Hindi na! Jun! Wala ka. Ha? Wala ka. Hindi ko ayaw. Oh, joke lang. Para joke. Para joke. Para nag-video. Kimi-kimi. Bawal ba? Sabi ng ano mo yung lahat? Tatarat. Sabi ng tatarat mo. Religion, religion. Yan. Iyo, alis din. Iyo. Relation, relation. Ayun pala. Siya nagtara.
Iki abaga, iki abaga. Hmm? Maksud gunakan lagi. Beliau. Maksud gunakan lagi beliau. Jika ini lagi bisa lagi. Jika ini lagi bisa lagi. Uy, uy, para yo, Demon, Demon sa, Demon, Demon. Wala akong bisa. Uy, wala akong bisa. Diyan ako nagkaroon. Hindi ako nagkaroon. Tapos ano? Physical touch. Sige, bumuo. Muli ako sa, hindi ka magkabisa. Isa, magkarot yan, nakakasa. Ganit lolo. Wala mo ko yan, kasi mga ganun. Sa ano sila, intelligence niya. Ano dapat? Ano dapat? Ano dapat? Bida. Pag makon mo, ligaw ka kaya. Bigyan mo ni, ay, ay, ay. Ano ba pala makikita? Bili na. Bili na, bili na. Bili na.
Pagyan ka naman kita. Hello. Pagyan naman kita. Gago, narinig ako? Yan. Gago, narinig ako? Ikaw ba ni para mabot ka? Opo. Opo. Naga, may klase pa kamo? Aba, gusto ko muna. Sa iyo. Wala ko kasog. Wala ko kasog do. Tapos sa sunod, ngayon na magamot. Aray mo. Nalo. Speed yung nalo. Nalo. Doon masakit natin. Agi! Saan ini? Saan ini? Bakit ko pa kamukha ini? July po. Anong niya? Anong gusto niya? Gaya ko lang, hindi na ako magpapakasin. Ha? Hindi, gawin ko, hindi. Marami na. Mari mo. Mari mangyari niya. Pagkapon. Hindi na. Iwan ako sila.
Two. Three. Tingnan mo na may ibong ka ganyan. Let's ka na lang kaya. Ano? Sige na, ibong na, haba. Wait. Abangan mo na si mama mo. Tingnan mo na, mangat mo na kayo. Sige, abangan mo ah. Tapos tinapay na. Pagkakuin mo. Abangan mo. Isod na. Isin mo. Isin mo. Hanggang, siyempre pa yung joke ito, ganun ako kanya. Basta tanga sa iyo yun. Dapat daw mo. Sabagay. Balik ka nun eh. Isod lang. Two. Sige na. Tapos ano ka na, mag-ibo ka na. Uy, bayaran mo. Uy! Open. Hindi ka na daw may-mail. Sorry, magdala pa kasi ako hindi na ako na-ikaw. Pati mga digdig ka ba libre? Open. Sige, di na ka nag-talk ka? Hindi na ka nag-talk? Ikaw ba?
Ali, Ali, hindi nakaka-night out. Gago. Hindi nakaka-night out. Gago ako, Anong gagawin ko nito? Ano? Tanga lalaki na ka. Kasi ko ang ulit sa nga ka. Loading gabi. Dapat pa ba? Nagbabak kami. Nagbabak. Shan, ano sa'yo? Ano din pa? Hirap. Gago, hindi nakakapag-night out. Ha? Sarap. Inulit-ulit ko na nga eh. Pa-restart ko kaya yung PC. Pa-restart pa. Yeah, pa-restart sa ano? Sa 2. Mamamatay to call na lang ako ulit. But I'm losing you. I'll buy you anything. I'll buy you any ring. Oh. Ano makakawag mo sa mga suba? Waiting for me. You cannot get it all. Yun ako sa siya, no? Pa-restart mo. Ano mo mga ano pa. Kapag-ibig. Okay. I'll buy you anything. I'll buy you anything. You give me a reason for my plea. And I know that I have losing you. Hey, baka ka-play na ako.
Sin mo na ako yun sa'yo, Marie. Ano yun, mga oras mo na dito, Marie. Sin na ako siya. Ali, Ali, Ali. Ali. Okay na. Nakapaglagi na ako. Sige lang. Ba't si Queen Bee iba yung ano, kalaro? Di. Di. Umalis na. Ito, nag-perform sila ng team mo. Naka-3 sila. Uy, Dan! Di gagi ito nga, nakapiling sila, is forming a team 3 out of 4. Tapos ikaw in game played 3 minutes. Angit ka? Oo. Kaya nga, nag-out or nag-quit? Nag-out? Na-boring siya manood. Bakit ito? Forming a team. Di niya ito na. Ayan, baby, di ba? I'll buy you anything, I'll buy you any ring. Last pay, last pay. Wala. I don't love me. I know you're there. You just and I'll be there. You just know. I want my heart. We'll ever be apart. Because I said, look this way. You just swear. What are you saying? Say there's another who looks in my eyes. It's the first love, looking on it's the first time, and I was like, baby, no, like baby, no, like baby, no, that you go to be mine, baby, no, baby. We're together, gonna make it through, that I'm losing you. I'll buy you anything, I'll buy you any ring, and I'm fit. Baby, fix me, and let me shake it till you wake me up and me.
And I just can't believe we are together. And I wanna play it cool, losing you. I'll buy you anything, I'll buy you anyway. And I'm in pieces. Make it feel sweet. Make it feel shaky, and you make me promise that you make it. And I just can't believe we ain't together. And I wanna play it cool, losing you. I'll buy you anything, I'll buy you anyway. We're just friends, what are you saying? Don't you know? No, you can't. You should never. And love me, baby. You are my love. You are my heart. Ayun na. Be apart. Wala na. Wala na. Nakakali ah. No, we ain't together. Losing you. I love you anyway. I buy you anything. I buy you anyway. Malaya kaya no. Una mo. Lee, patay ko na yung call natin. Lee, dito na lang tayo sa nag-south. Ano, naglalaban sa tuwa. Ay, Ali, ito to si King, di ba? Ito ba yan, Lee? Lee, siya ba yun? Ali, siya ba yun? Yung ano, yung nagpanggap tayong ano? yung nagpanggap akong ano? Iba yung nasa Facebook dito sa ano? Siya yun, di ba? Siya yun, di ba, Ali? Ali! Ali! Ayan na, bingi. Ali! Ito, pag ako di nagsalita, hindi ka. Wala, complete na nga lang ako, useless.